Before I decided na mapasama talaga sa part ni Pres Mari Pascual, marami akong duda, marami akong tanong. Ulitin ko, ayaw ko nga eh. Kaya lang, ulitin ko rin po na habang tumatagal ako, dumadami at nababawasan yung duda at takot ko. Kasi nakikinig na ako. So nagsimula pala yan sa pakikinig lang. Napaka-powerful ang listening, kaya nga may good learning and listening attitude tayo. Tama po ba? Lahat ng learning, nagsisimula yan sa listening bago ka mag-talk, kailangan mo muna makinig. Makikinig ka doon sa mga participant mo, sa mga listener mo. Okay ba? Okay ba yung bitawang ko? Tama. Kasi papakinggan mo yung impact nila sa'yo. Kaya yung listening, yan pinaka the best. Yan ang unang stage para yung learning stage mo. Tumama ka dito. Yan, grabe. Yan. Good morning sa lahat. Yan, and syempre good morning yung mga nanonood natin sa Zoom. Yan. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, sa international po. Yan. Bakit po pala tayo nandito? ah, <laughs> uh, bakit kaya? Wala lang. <laughs> Yan, grabe. Sino, sino yung mga malalayong lugar pa dito? May mga malalayong lugar dito? Yan. San sir? Ay, sa Bulacan. Grabe, napakalayo ni sir. Yan. San ka, ma'am? Yan, grabe, sa Rizal. Yan. Yan. Kung malayo ka man, kung malapit ka man, grabe, congrats. Tama? Kasi nandito ka ngayon sa ating uh, special training. Yan. Siyempre. And siyempre, sa lahat po na nandito at eh, nasa nasasumpo natin, okay lang po ba magtanong? Yan. Baka bawal eh. Tama? Yan. Sino pong nakakakilala sa akin? <laughs> wala, wala, wala. Yan. Siguro yung dati, may mga nakakakilala sa akin dito. Siyempre, yung may mga bago. Okay lang pa magpakilala? Yan. Siyempre, okay naman. Yan. Yan. My name, my name po is Mark Condat. Yan. Yan. Siguro naman, ah, may mga kakilala kayong Mark, no? Yan. Siyempre. <laughs> pero, pero hindi po ako yung Mark na kakilala nyo, tama? Baka kasi yung Mark na kakilala mo, may pass ka dyan. <laughs> tama? Pero hindi po ako yung Mark na yon, Tama? Kasi, ako po yung Mark na cute. Yan. First time nakakita ng cute. Yan. Sa so, hindi po nakakailama ako po ay from Bicol. Yan. Sino mga nakataga Bicol dito? Wala? Saan ma'am sa Bicol ma'am? Wala. Uh, sa Bicol lang. <laughs> Yan. Ako naman po from Albay. Yan. Siyempre po sa mga nagtatanong kung ano po ang pinagkakabalan ko, isa po akong uh, farmer. Halata? Hindi. <laughs> hindi halata. Siyempre, <laughs> kasi uh, gumagamit kasi ako ng mga unified product natin kaya nagiging cute ako ngayon. Yan, tama. Siyempre, papahuli po ba tayo? Yan. Siyempre, bakit nandito tayo? Tama. Sino nakakalam bakit nandito tayo? Wala. Yan. Siyempre po, bago ko po i-introduce po sa inyo yung ating speakers, ngayon po sa special training po natin, okay lang po ba na may house rules po tayo? Yan. Siyempre po, uh, una po, iwasan po muna natin o oh, i muna natin yung cellphone po natin. Tama? Kasi yung special training po ngayon is very important po yan. Lalong layo na sa sarili po natin. Tama po? Okay lang po ba yan na isailan po muna natin yan? Yan. Kasi po, pag tumunog po kasi yung cellphone na yan, at nasa momentum yung speaker natin, at naistorbo po yan, uulit po yan sa umpisa. Yeah. <laughs> Gusto mo ba yun? Nasa kalagit na anak tapos uulit. <laughs> Di ba? Siyempre, pangalawa po, iwasan po muna natin makipagkwentuhan sa katabi. Tama, kasi pag um, nakipagkwentuhan po tayo, yung katabi mo, baka magising. <laughs> tama. Hindi po natin alam kung natutulog yan. Tama. Pero iwasan mo muna natin yan. Kasi baka yung speaker may masabi na importante, kinausap mo yung katabi mo, hindi niya po nakuha yung sinabi. Tama? Baka ikaw nakuha mo, ibigay mo na lang sa kanya. Yeah. <laughs> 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 Tama? Hindi man, joke lang. And syempre po, pang abat po, ay pang, pang, atlo po, syempre, may, meron tayong traditional introducing dito. Syempre, yung million, millionaire's club natin. tawa Pag sinabi ko ang isang milyon, <laughs> Wala pa, siyempre. Pag sinabi ang 7 million, isang klabi, isang padyak, at sabay na po. Tama po? Okay ba? practicein natin. Yan. Kasi dapat dito, um, relax ka lang. Tama ba? Para naman mag-umbisa yung speaker po natin, makakash up mo lahat ng sinasabi niya. Okay? Tama ba? Yan. 1 milyon! Dalawang milyon! Grabe, attentive ba? Yan. Isang million. milyon! Sa milyon? Wow. Grabe. Siguro nag-dinner na kayo. <laughs> Kasi pag hindi nakakasabay, hindi yung nag-dinner eh. Dama. Grabe. Itong speaker po na ipapakilala ko sa inyo, grabe po to. Kung ako po is, kung ako po ay cute, ito naman po is pogi. Tama. Siyempre, kung, Siyempre, siya po yung nangunguna kasi tama. Pogi, ang sunod niyan, cute. Ako na po yun. Tama. Siyempre, itong speaker na ipapakilala ko po sa inyo, napaka-pogi! Sobrang bait. Siguro kilala nyo na to sa mga first time na hindi nakakilala. Grabe po to. Tama? Kasi siya lang naman po yung ating vice president ng company. Yan. Ready na ba lahat? Yan. Try muna natin kung ready na lahat. Tama? Yan. Galaw-galaw muna yung kamay. Yan. Sundan nyo po ako, ha? Ah. Yan. Yan. Shake, shake po natin. Dalawang kamay, dalawang kamay. Yan. Shake, shake, shake. And ilagay po natin sa batok. <laughs> Bakit may nakalagay sa no? Yan. Sa batok po dapat. Tama? Nandito po yung batok, ha? Hindi po dito. Yan. Yan. Ready na ba lahat? Yan. Grabe. Para sa speaker po natin. For tonight. Yan. Para sa speaker natin. Isang milyon. Dalawang milyon. Dalawang milyon. Grabe. Para po sa akin yan. <laughs> yan. Kanina pa kasi ako nagsasalit. Wala pang ano eh. Palakpak man lang. Tama ba? Grabe. Para sa may init na pag-welcome po. Okay lang po ba? Pag tinawag ko, tatayo po tayo lahat. Yan. Siyempre yan. Para sa ating speaker, isang milyon! Dalawang milyon! Tatlong milyon! Tayo po tayo at milyon palakpak para sa ating Vice President and Pug pogi ng Unified Products and Services Vice President Jelly Diaz! Grabe! Okay, eh, ko po. Nandito pala yung Team Triumph ba? Nasa ano sila ha? Okay. ah uh, actually, uh, AEO, oh, uh, hindi ko malaman na sasabihin ko. <laughs> Bakit? Kasi ang lamig ng kamay na nag-intro sa akin. Ibig sabihin, ninervious siya. <laughs> o, di diba? Ibig sabihin, excited siya. Dapat excited ka din. Excited din ako eh. O, di ba? Biro mo, tagal ko rin hindi nakapag ano, nakapag-share. Bakit? Almost two months, ano? Two months. At na ko talaga yung tinatawag na bitawang ganito. Tama? So, ano po? Ready na po ba kayo? Kasi ako, ready-ready na. Umuusok na. Yung tenga ko. <laughs> Nandilisik na yung mata ko! Tumatabingin na yung bibig ko! Yeah. Kalma lang, boys. Kalma lang, boys. Training to, boys. Okay. Now, meron pa ba, ba dito bago ako mag-start? Meron pa ba bang hindi pa natin miyembro? Yes, ma'am! Ah, meron? Ah, okay. Dalawa? Ah, okay. Sandali, sandali. <laughs> eh, sir. Training po kasi ito, sir ah, uh, lahat po sila, pagkikwiting ko na. <laughs> Hindi pa <baka> kayo na-advise? <laughs> baka maguluhan kasi kayo, sir, eh. Tama. Pero yung pagkikwit po nila, yun yung gagawin nila para tumama po sila. Tama. So, ibig sabihin po niyan, tuturuan at tutulungan po namin sila. Kaya lang, bago po ako mag-start, since hindi pa po namin kayo miyembro, is it okay na magtanong po sa inyong dalawa? Lalo na sa iyo, sir. <laughs> Instead na siya yung pinapanervyos ko, ako tuloy ang ninyinervyos sa kanya. Parang may mali eh. Ah, ano pong trabaho niyo, sir? Ah, wala. Si Idol. Anong trabaho mo, Idol? Estudyante. Sino pong nag-invite iyo, sir? Ah, si ma'am. Congratulation, upline. At pinaupo mo siya ngayon dito. Masyadong <laughs> kinakabahan ako sa tawa mo, upline. Kinakabahan ka din? Ah, okay. At downline mo, upline. Ah, grabe si Aira. Power siya, ha? Sino naman nag-invite? Ay, katabi mo rin sigurado yung nag-invite. Si, ah, si, si, Sir di ba? Grabe. Okay. Now, kalma lang kayong dalawa dyan, Sir, ha? At I will make sure na paglabas yun lang pintuan ng office namin. Pag hindi kayo nag-join, okay lang. <laughs> kalma lang ba? Si mamaya magulat yun, matakot eh. O, oh, di ba? So, sa mga first time makakita ng guwapo, yes! I am Jelly Boy <laughs> Parang yung background music ko parang kakababalaghan, ha? <laughs> Power ka, idol, ha? Wala bang horror dyan? <laughs> kababalaghan yun, eh. Iba yung kababalaghan sa horror. Tama po ba? Ulinin ko po, sa mga first time makita ng guwapo, yes! Oh, my God! Wow! <laughs> <laughs> Nakikita tayo sa buong mundo. Tama, nanonood yung Kuwait. O, grabe mga taga-Kuwait. Nanonood yung taga. Taga. Yun yung dyan. <laughs> o, yung Japan. O, di ba? Yung Paris, kanina, may nag-text sa akin, manonood daw siya, nasaan ka? Bakit di kita nakikita? <laughs> Bakit wala yung Zoom? Okay, gusto ko kasi interaction mamaya. Para kakausapin ko rin po, yung mga nasa Europe natin, yan o, oh, oh, di ba? Para makita ng buong mundo, di ba? Na dito sa Unified Product and Services, buong mundo ang nagne-negosyo. <laughs> o, oh, ang dami nila, power, o. Oh. O, oh, di ba? Saya-saya. Tapos, ilan sila? Vice, isa lang. Hindi naman, dami nila, o. Oh. <laughs> Tama. Okay, kalma lang po kayo dyan, ha. Kasi, oh yun, may kumakaway. Ah, Upline Rose Lenny Domingo ng Hong Kong yan. Tama. Palakpakan natin yan sa Hong Kong. dami ko kong nakita, ha? Ang daming top earners natin sa international, ha? Congratulations, mga Upline, okay? Now, siyempre, mamaya, isa-isahin po namin kayo kung aabot tayo sa oras. Okay? Now, since training po ito, medyo uunahan ko na po kayo, ha? Hindi ko po kayo babalaan. Tama? Pero, tatakutin ko po kayo ng konti. Okay? Huwag kang magtaka. Pagmamaya, umiinit na si Vice. Tama? Huwag kang matakot. Pagmamaya, parang ikaw na yung tinitira ko. Pero hindi ikaw yun. Yung katabi mo. <laughs> Tama? So, anong punto? Definitely, I will make sure na meron kang marirealize dito. Tama? At gusto kong marirealize mo dito na hindi ka umuupo dyan para makakita lang ng gwapo. Umuupo ka dyan kasi gusto mong matutunan yung negosyo. Dahil yan ang gagawin mo, yan ang ituturo mo sa lahat ng magiging downlines mo. Okay, now, basically may title, may title. Baka akala nyo walang title to, ha? Huh? At ano yung title? The Basic Right in Network Marketing. Tama po ba? Now, since basic right to, siguro define ko muna. Ano ba ibig sabihin ng basic right? Tama? Hindi po ito yung human right, ha? <laughs> Hindi po ito yung human's right. Hindi rin po ito yung left to right. Tama? Pag sinabi, get nyo? Okay? Pag sinabi basic right, ito yung pinaka-basic na tama. Oh, di ba tama, ha? Hindi left, right. Tawa ka ng tawa, apply na. Okay. Ah, okay. Right down. <laughs> so, kailangan ko munang paliwan. Bakit basic right? Kasi marami po tayong klase ng training. At naisip ko, na ko po sa inyo, siyempre kung ano yung makakatulong sa inyo. Madali namang mag-share eh. Yung mababaliw ka, matatawa ka. Pero hagan lang siya. Pero ang importante, yung matututunan mo dito. Tama po ba? Kaya nga yung right, ang ituturo ko sa inyo, walang left. Paulit-ulit ako, sir. Parang nalilito ka, sir. Ah, okay. Parang naka, ikaw lang naka-face ba, sir? <laughs> At least, ready siya. Kasi nasarap siya. Kasi alam niya, siya yung unang tatamaan dito. Nang <laughs> laway ko. <laughs> <laughs> okay. Siyempre, acknowledge ko muna yung sweetheart ko dito. Yeah! Ah, ah. Pampainit. niyo daw ba, ba kung sino yung sweetheart ko dito? Yeah! <laughs> <laughs> ha? Sustento. Sustento. <laughs> Kasi okay, last week, parati ko nakikita yung pay-in niya eh. Oh, may pay-in palagi siya eh. Oh, di diba? Online lang. Oh, diba? Kahit sa bahay lang siya. Tama. Pero ang ganda talaga ng sweetheart ko na to. Yeah. Eh, but then nakikita ko to, lumalakas ako. Yeah. Ginaganahan ako. Yeah. Tama. Nai-inspire ako. Yeah. Nai-excite ako. Yeah. Bakit kaya? Yeah. Bias training to bias. <laughs> <laughs> Tama. Siyempre, kailangan patawanin ko muna kayo eh. Kasi iba sa inyo, alam ko hindi pa ako makain. Tama, mag-aalas 7 na. Tama. <laughs> Yung mga sound effect mo, idol, ha? May intrigue ka talaga ako, ha? Okay, anyway, siguro, let's start na po tayo. Okay? Now, siguro, ito na naman tayo. Ito'y parating na, ano ko dito, encounter ko eh. Yung hirap, hirap ako mag-open. Now, um, pasensya na po, ganun talaga si Vice. Um, naalala ko kasi, um, hindi naman talaga ako ganito dati, tama. Mahiyain naman po. Pero ngayon, kapal na ng mukha ka, no? No. Yung tinatawag na confidence level ko, napakataas na. At nai-re-realize, ngayon ko lang din po na-realize na dati, eh, every time na tumatayo po ako sa harap ng tao, maraming tao, kinakabahan ako, nininervous ako. Tama? Kaya yung tinatawag ng confidence level ko na mabawasan. Kasi nga, kinakabahan na tininibus ako. Kaya lang ngayon wala na, parang normalan na lang. Bakit? Vice President na ako eh. O, oh, di ba? Na dati hindi ko sinusuot yung damit ng pagiging Vice President. Kasi nagdududa ako. Natatakot ako. Kaya ko ba? Tama. Ganyan din sa pagninegosyo eh. Pag natatakot ka at nagdududa ka, mahihirapan ka. Tama, hindi mo siya magagawa. Tama, mag yung tipo mo na, gagawin mo na, atas ka pa. Kasi magdududat, matatakot ka. Kasi nga, wala pa yung confidence level mo. At isa yan sa mga unang-una kong naintindihan dito sa negosyo. Mahirap tumarap-sarap ng maraming tao. Mahirap tumayo, promise. Lalo kung hindi mo alam yung sasabihin mo. Tama kasi, hindi naman lahat ng tao talaga, di ba? Yung tawa lang tawa. Yung iba dyan, nag-iisip. Yung iba nga dyan, tatayo na. Aalis na inip na inip na. Subukan mo lang. <laughs> <laughs> Tok lang, tama. So, so yung punto. <clears throat> yung nawala na yung takot ko kasi parang naging normalan lang. Ano ibig sabihin noon? Sa simula talaga sa pagnenegosyo mahirap talaga eh. Totoo. Lalo kung hindi mo alam yung gagawin mo. Tama? Kaya nga dito sa Unified Train Products and Services, Pre, yung mga training. Tama. Pre, na nga lang, iba ayaw pa. Ah. Napaka-arte pa. Pinipili pa. Yung dumarating na yan. Sino sila? <laughs> Tama po ba? So, dapat, dapat pala dito hindi ka ma hindi ka ma Oo. Kasi ako dati, pag hindi ko gusto yung speaker, pakinggan ko lang, ay, alam ko na yan, alis na kagad ako. Pero ngayon, na kahit na bago pa lang nagtotok dito sa harapan, pag meron akong naririnig na kahit hindi maganda yung pagkakalatag, pagkakabitaw niya, insert sa akin, kasi ang ganda ng sinasabi niya, hindi niya lang maibitaw ng tama eh. Tama. Kaya pag ako yung nilatag, ako yung naglatag, pinapaganda ko siya. Ano yung punto? Napag-aaralan ko siya. Dapat isa yan sa bang attitude mo. Promise. Ulit, ko mahirap tumayo dito. Pag wala kang confidence, lalo kung hindi mo alam sa sabihin mo. Kaya nga dapat aaralin mo siya. Kasi yung negosyo natin, upline, wala pong umaman dito na hindi tumayo sa harapan ng maraming tao. Yeah. Totoo. Eh, vice, hindi ko linya yan. Hindi ko po. Ako rin dati. Hindi ko naintindihan yun. Kasi nga ang hirap magsalita eh, di ba? Pero, as time goes by, without saying goodbye, wow. yeah. <laughs> Ba, nag english ako ha? <laughs> <laughs> tama, tama si ma'am. Tama. Eh, unti-unti, napag-aaralan mo siya. So, kaya naisip ko, yung training ko ngayon, simple lang, pero rock siya. Wow. Ulitin ko, hindi naman kailangan maging magaling eh. Hindi kailangan yung straight English. Hindi kailangan nga gwapo dito eh. Totoo! Ang kailangan lang dito, sabi nga ni Press, pare ang sasabihin mo as much as possible, wag dito. Ang sasabihin mo, manggagaling sa puso mo. Maraming tao kasi pinapairal to. Tama? Sis, pag binairal mo yung galing at talino mo dito, maring may maniwala sa'yo. Tama? Tama? Pero unti-unti, later on, marirealize nila. Tama, na hindi pala nila kailangan yun. Ang kailangan nila, yung maintindihan nila yung sinasabi mo. Kaya nga mga minamahal namin, mga Team Unified, sa totoo lang po, napaka-grateful ko kay Press, Mari Pascual, kasi nabigyan niya po ako ng opportunity, hindi pera. Opportunity ang binigay sa akin ni Press. Vice President, hindi po eh. Isa po sa mga talagang pinaka, talagang uh, parang hi, hi, up to now, na-amaze ako yung magsalita ako sa harap ng maraming tao na dati hindi ko naman ginagawa. Kasi sa, dati po, pag nagsasalita pa, ako sa, sa classroom, sa, sa lyceum, engineering student pa ako, pinagpapawisan po ako, nanginginig po ako, na may mental block pa nga po ako eh. Kaya sabi ko kay prof isingko niya na lang ako. Totoo, nagpapasingko na lang ako kasi hindi ko kaya. Kasi feeling ko, lahat kayo, na, tulad ngayon, lahat kayo nakatingin sa akin. <laughs> feeling ko, lahat kayo may gusto sa akin. Oh my God! Wow! Kami <laughs> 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 nagre-react dyan sa Zoom, ha? Okay. Ano ba talaga, Vice? Kanina ka pa eh. Puro ka intro eh. Tama. So, naniniwala po kasi na dapat tama yung gagawin mo. Dapat alam mo yung gagawin mo. Remember, sa totoo lang po, naalala ko na naman, yung isang bagay kasi, maraming tama, pero hindi nakakabuti. So, ibig sabihin pala dyan, kung gagawa ka, kikilos ka, dapat tama siya at makakabuti siya. Tama? Tama naman na, umatend ng training. O, oh, di ba? Attend ng attend training. Umiiyak pa nga sa training. Tama? Oo, emotional pa nga sa training. Kinabukasan, wala namang invite. Wala namang, hindi naman nagpa-prospect. Nag-gets nyo? Yung mga ganon. Tama? Kaya dapat, nare-realize po natin yung ginagawa natin dito, mga, mga upline. Yung tama siya at makakabuti siya. Hindi naman kasi lahat tama eh hindi lahat ng tama nakakabuti. So, definitely, ang ibig sabihin ko dyan, yung mga klase ng training. Kasi ibang klase ng training po, special training po ito, ha? Unahan ko na po kayo, baka matamaan ka. Huwag kang iilag. Mas maganda nga, mabukulang ka eh. Totoo! Kasi pag inilagan mo, hindi ikaw yun, hindi ka magbabago dito. Pero pag tinanggap mo, na, oo nga, ako nga yun. Marirealize mo, mag adjust ka. Kasi nararamdaman mo na kailangan mo magbago. Sa network marketing, sa totoo lang po, may tamang sistema. Hindi ito tira ng tira. Nakakapagod yung tira ng tira. Biro mo, takbo ka ng takbo, hindi mo alam kung bakit ka tumatakbo. Tama. Kaya dapat may tamang sistema, tamang kultura. At yun po ang isishare ko sa inyo. Kaya nga, right Tama? Ulitin ko po. Yung network marketing na yan, o networking na yan, sa totoo lang po, nagsisimula po ako, hindi ako niniwala. Ayaw ko nga eh. Bakit? Kasi yung dating sa akin, yung narinig ko, yung nakikita ko, puro negative. Tama? Kaya ang hirap eh. Mag-decide. Tama? Ang hirap. Mag-take action. Ang hirap mag-analyze at ang hirap mag-analyze. Kasi nga hindi mo naiintindihan. Kaya lang, unti-unti, habang tumatagal ako, bumabaon ako. Naaaral ko siya, napapamahal sa akin at ngayon ipinaglalabang ko siya. Kasi na-experience ko eh, ang sarap. Ang sarap, sir. Mag-drive ng BMW, na kahit hindi ka guwapo, na kahit mukha kang kabayo, gumagwapo. Ako yun, sir. Hindi ka yun. <laughs> Titig na titig sa si sir. Tama. Resulta upline. Ibig sabihin, ang sarap magka-resulta. Hindi ko nga in-expect eh, na magdadrive ako ng BMW sa talang buhay ko. Ang pangarap ko, maging magaling na karpintero. Kaya lang, nabigyan ako ng opportunity ni Pres eh. Tama. Ang hirap ng time na decide ako. Ang hirap kasi, what if? Pag ginawa ko to, hindi ako tumama. Yun ang mga naisip ko noon eh. What if masayang lang oras ko? Tama. What if masaya lang ang pera ko at wala naman akong pera? Yun ang nagsisimula ko. Iyan ang mga naisip ko. Kaya lang, habang nagtatagal ako, nag stay ako, unti-unti dahil sa mga training, sa brainstorming, sa mga meeting, sa mga activities, nagkakaroon ako ng realization at nakikita ko yung tinatawag na right. Kaya nag-appear sa akin yung right. Kaya yun po ang i share ko sa inyo, yung right. Para makita nyo yung right. Puro na lang right. <laughs> ano ba talaga, boys? So, share ko na po sa inyo. Mahaba na. Sa, basta ang ibig ko lang po sabihin, kasi, kung up to now, di nang ko lang yung intro, kasi kailangan nyo maintindihan mga apline eh. Itong share ko sa inyo, dapat tumatak sa puso mo. At pag tumatak, dapat hindi yan ma-erase. Kasi pag mamayala, kunyari, sinde ko sa inyo, nakinig ka nga, nagsulat ka pa nga dyan, tapos hindi mo naman i-apply, wala rin, useless lang. Sayang yung pag-upo mo. Nag-guess po ako? So, ito po yung mga tinatawag na para to enlighten us. Tama? Dito sa network marketing. Ano ibig sabihin to enlighten? Para maliwanagan tayo. Nasa totoo lang, ulitin ko, before I decided na na, mapasama talaga sa part ni sa kay President Marie Pascual. Marami akong duda, marami akong tanong. Ulitin ko, ayaw ko nga eh. Kaya lang, ulitin ko rin po na habang tumatagal ako, dumadami at nababawasan ng duda takot ko, yung doubt and fear ko. Kasi nakikinig na ako. So nagsimula pala yan sa pakikinig lang. Napaka-power po lang listening, kaya nga may good learning and listening attitude tayo. Tama po ba? Lahat ng learning, nagsisimulayan sa listening. Bago ka mag-talk, kailangan mo muna makinig. Kanino ka makikinig? Makinig ka sa libro, makinig ka sa sa mentor mo. Para kung ano yung sasabihin mo. Tama? Now, siempre after mo mag-talk, makikinig ka uli. Makikinig ka dun sa mga participant mo, sa mga listener mo. Okay ba? Okay ba yung bitawan ko? Tama? Tama? Kasi papakinggan mo yung impact nila sa sa'yo. Kaya yung listening, yan pinaka-the best. Yan ang unang stage para yung learning stage mo. Tumama ka dito. Uulitin ko ba mga apply, ang hirap magtrabaho. Nakakapagod pag walang pagbabago. Kaya siguro walang pagbabago, hindi pa kasi tama ang ginagawa mo. Kaya itatama natin. Tama, para mabawasan yung pagod mo, mabawasan yung oras ng pagtatrabaho mo. Okay? Now, isa sa mga na-realize ko rin sa network marketing, nasa totoo lang po, hindi siya pwedeng i-compare eh, sa employment o sa negosyo, kahit ka sa profesyon. Kasi profesyon, to make the story short, 10 years, 5 years, after you graduate, Saka mo lang i-apply, notutunan mo. Dito, 3 months, 6 months, 1 year, 5 years, 3 three, oh, three years, pwede mo nang ma makuha yung resulta mo. So, ang ibig sabihin yung time. Sa business naman, kung magning negosyo ka, tama. Kailangan ng malaking kapital. Eh dito, punyeta diba? Pagkano? 49, 8, 79, 89, 89 lang. Nahihirapan ka pa. Nakatakot ka pa nga, bitawan. Tama, hindi masakit kahit mawala, sir. Eh, ka pa ng, dati ka nga nagwawala eh, di ba? Pag sa inuman, nagyayabang ka pa nga eh. Inom pa tayo, pre. Mangungutang ka pa nga eh. Galit ka pa nga pag hindi ka pinautang eh. Nag-guess nyo mga upline? Sa employment, lalo na. Oo naman, yayaman tayo sa mga ganong klase ng mga pagdinegosyo, kaya lang, sa employment, kaya lang po, matagal eh. Employment, sa totoo lang po, yayaman ka rin naman dyan eh. After 25 years, uh, after 35 years, may ibig sila magsalita ako, power. <laughs> <laughs> Tama, yung ang haba ng panahon. Tapos, ito pa, sa employment, tataas ang position mo. Lalaki ang sweldo mo. Kung magaling at matalino ka. Eh kung bobo, tatanga-tanga ka. <laughs> <laughs> Di ba? Kaya mahirap talaga eh sa employment, yayaman ka naman eh. Tataas ang posisyon mo, lalaking sweldo mo, pag maganda ka. Yes, eh kung pangit ka. Titignan <laughs> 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 ko lang ha. Kasi you have to realize na ang maganda tong ginagawa natin. Tama nga, eh, tama ito. Tama kasi pag hindi kayo tumama tatamaan sa akin yung mga apply nyo. <laughs> Dami intro Vice. So, ano ba yung mga tinatawag na kailangan dito sa network, yung basic right ng network marketing. Tama? Unang una, yung people. Kanina, ay ito sila sabi ko eh. ito sila sabi ko eh. Payaman talaga. Press Bumili nga tayo ng isang truck ng marker. Power talaga eh, oh. ba tayong marker dyan? Yung medyo... Sabihin ng mga, yung dalawa na yun, yung hindi pa member, marker nga lang, hindi ka makabili. di ba? Oh, tama, oh, dumadami na. Mamaya, darating pa yan. <laughs> oh, sabi ko sa inyo eh. <laughs> okay. Na, ready, re, uh, ready lang kayo dyan, dalawa. Tama. So, number one, yung tinatawag na people. So, siguro, idiretso ko na. Pagkatapos ng people, yung right people ang tawag dito, right people. Pagkatapos ng right people, right lead. Ayun, maganda yung sulat. Power. Right leader. Pagkatapos ng right leader, tama. Yung tinatawag na right activities. Pagkatapos ng right activities, right training. Pagkatapos ng right training, Siyempre, may right structure. Ito po yung i-share ko sa inyo. Ito yung topic ko. Dito iinok-ikot yung topic ko. So basically, Success ang pangyag-uusapan natin, kaya nga may right. Mag masarap maging successful, promise. Kaya lang, maraming klase ng tinatawag na success. Iba-iba yung level. Tama? Naglalak. <laughs> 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 Lumalabas na nga si Pungko dito. Apply ni. Eh. Tama? So, So, yung level po kasi ng success, kasi sa totoo lang po, pag meron ka lahat dito, success ang tawag dyan. Lahat tayo, gusto maging successful, gusto maging mayaman, gusto maging maganda yung buhay. Kaya lang, yung iba sa atin ayaw naman paghirapan. Gusto niyong umaman dalawa, sir? Gusto niyong umaman, sir? Oo naman. So, ngay kung gusto nyo umaman, di ba mag-join kayo, sir? Kailan? O, oh, yun lang. <laughs> na nyo, marami mga tao gusto nyo umaman. Gusto mo bagong buhay, kaya lang. Kailan? Yun lang. Kasi nga, walang pera. Tama ba ako, sir? Walang time. Hindi interesado. Pero ang, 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 tinatabi ko po dito, ng upline, gustong mabago yung buhay, gustong umaman, gustong maging successful, kaya lang parang, parang may something wrong. Tama? Kasi gusto mong mabago yung buhay mo, paghirapan mo, gumawa ka ng paraan, simulan mo. Hindi puro salita ka, gusto kong umaman, yes, vice. Gusto kong umaman, yes, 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 vice. Hindi na alam sasabihin. Kasi nga may problema. Kasi sa totoo lang, ha, kung, nanonood ko yun sa Facebook, yung, yung, sa, yung mindset at yung love attraction, kaya pala maraming tao ang mahirap, hindi yung mayaman, depende raw yan sa mindset niya. Naniniwala ka ba sir na mayaman ka? Hindi. O doon pa eh! Kasi naniniwala siyang mahirap siya, kaya mahirap talaga siya. Pero pag-iisip na mayaman ka, yayaman ka talaga. Pag inisip nga, mahirap yung 18,000. Mahirap talaga. Pero pag inisip nga, gagawan ko ng paraan, magagawan mo talaga ng paraan. The law of attraction, ibig sabihin dyan. Mindsetting pala nagsisimula. Ang pagkabago, ang pagyaman, nagsisimula sa utak. Wala lang problema kung wala kang pera. Lahat din naman kami dati, wala rin pera dito. Nagsimula rin walang pera. Lalo na po ako. Biro mo, nine weeks akong walang sweldo noon. Tapos, pinapakuha ko ng account, 29980 press. Bayaran ko daw. <laughs> Tapos, sabi ko sa kanya, lang yato si Bossing? Kami dalawa nagsimula, oh, magabahid pa ako ng account. <laughs> Nag-guess mo, sir. So, ako mismo, gumawa ng paraan, sir. Na kahit ayoko, kaya lang naintindihan ko kasi, Tama talaga si Percy. Eh. Pare, pag binayaran mo to, hindi ka mapahit hindi mo tamaan to. Pag binigay ko sa'yo yung libro, baka buhatan, hindi mo nabubuksan to. Tama. Kaya nga, kaya nga kitang bigyan ng account, sir. Eh. Kaya lang, karapat dapat ka ba, sir? Di ba? Kaya ibang klaseng training to, baka mabaliw ka dito, sir. <laughs> Huwag lang sa akin, sir. <laughs> sa training. So, yung mindset pala. So, ibig sabihin pala ng success na ito, eto, eto yung kailangan mo. Remember, na yung success daw, nagsisimula yan sa skills. At yung skills, magsisimula yan sa mindset mo. So, eto pala yung unahin mo. Susunod so, may skills mo, to become successful. Dalawa lang to. Huwag mo nang pahirapan. Huwag mo nang paramihin to. Kasi mahirap mag-memorize, mag-analyze. Ganito lang kasi simple negosyo namin. Kailangan ng tamang mindset at yung tamang skills mo dito para to become successful. Kasi tingnan mo ha, yung mindset mo, ito yung right people mo at yung right leader mo. Dapat tama yung tao mong hinahawakan dito at dapat tama yung leader mo dito. Yung skills naman, dapat meron kang tinatawag na training dito at yung activities dito. At siyempre yung structure dito. Kaya nga kailangan mo lang dito, mindset at yung skills mo. To become successful. Hindi mo na kailangan dagdagan pa yan eh. Kasi actually sa totoo, maraming definition ng success. At maraming klase ng success. Tama. Sa mga magulang, makita lang nila yung anak nila na pumapasok ang araw-araw. Hindi pa nakagraduate yun na successful na daw sila doon kasi napapasok niya yung anak niya araw-araw. Hindi pa gumagraduate yun. Tama. Sa mga anak naman, masaya na sila, successful na sila. Kapag nakakapag-aral sila, hindi pa nga yun. Nag-guess po? Yung iba nga, di ba? Ito malupit. Na-experience mo na ba, sir? Yung sumamaintiyan mo, pumunta ka ng CR, at pag tapos mag-CR, success ang sinasabi mo. <laughs> Na-experience mo na, sir. Kaya nga maraming klase ng success. May level of success. At depende sa'yo yan. Baka mamaya gusto mo yung success na hindi para pala para sa'yo. Gusto mo mag-Lamborghini. Eh, BMX nga, hindi mo mabili. <laughs> Nag-guess nyo? To become successful pala, ayusin mo muna yung mindset mo. Like for example, networking pala ito sir eh. Ay doon pala, mahirap ka na maintindihan ito. Hinohold mo na kagad eh. Oo, maraming naloko dito sir. Maraming nagancho, na-scam. Parang galit ako. Pero marami rin ang tumama't umaman dito sir. Kung titignan mo yung mga na-scam dito, yung nasayang ang pera nila dito, talaga may scam ka talaga dito. Kaya kung titignan mo yung mga tumaang, nagresulta rito, tumama dito, umaman dito, yayaman ka rin dito. Mindset. Kaya nga sinasabi ko, kung mahipiling mo, mahirap ka, mahirap ka talaga, mga matay kang maralit ang dukha pa. <laughs> Pero pag iniisip mo, yayaman ka, yayaman ka talaga dito. So nagsisimula yan sa mindset. Itong training na to, pag hindi ka naka-mindset, narinig ko na yan eh. Tama. Mamaya-maya lang, tatayo ka na. Bukan mo lang. <laughs> Tama. Pagpunta mo dito, pag hindi ka naka-mindset, teka, si Vice na magtotok. Makaabuti na ang singling linggo si Vice. o, di ba? Ayoko umatin. Yung mindset mo mali eh. Hindi naman si Vice ang importante dito. Ang importante dito, guess nyo? <laughs> hindi si Vice ang importante dito. Ang importante dito, yung matututunan mo. Kahit sinong tumayo dito. Ang importante, yung matututunan. Remember, ikaw yung nagnegosyo dito, hindi kami. Tama. Ikaw yung naglabas ng pera dito, nauna ka nga ka lang kami. Tama. Tama. Kaya dapat ikaw yung gumagawa ng effort dito para mapag-aralan ito. Kaya yung mindset mo, kung tingin mo, mahirap ang ito. Mahirap talaga to. Kung ang mindset mo dito, talagang hindi mo linya to. Talagang hindi mo lang linya to. Lumayas ka dito. Hagda. Basta nung hagda naman ako. Tama. Mindseting. Like for example, yung, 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 ito, aminin ko, na-stroke nice po ako, pag naestro ka pala, nag iiba yung pakiramdam mo. Kasi first time mo ma-experience yung hindi ka makagalaw. Hindi ka galaw to eh, dati. Pero yung isa, kayang gumagala gumagalaw. Yung kaluwa. Imbis na pick up mo, hati, ha? hindi <laughs> ka <laughs> makagalaw. Nakakatakot, nakakanerbius. At pag-after mo manerbius, nagbabago yung mindseting mo. Yung tipong dati, nagbabasketball ka pa na, ka pa, ang lakas ng loob mo, tumatagal ka pa ng apat uh, na quarter, pag nag nagkasakit ka, mari, teka, na ako, hindi ko na kaya to. Nangihina ka. Nag-gets nyo yung point ko, nag-iiba yung attitude mo, nag-iiba yung mindseting mo. At nagkaroon ako ng anxiety. Pag sinabi ng anxiety, yung hindi ka naman dapat matakot, bigla ka matatakot hindi mo makontrol. Pag mahina yung mindseting mo, magkakasakit ka talaga. At isa yan sa nanodunan ko, yung mindseting. Na pagka nagpapalpitate na ako, kinakabahan ako ng wala namang dahilan, mindseting. Kaya yung iba dumidiret yung high blood, hindi marulong mag-mindset. Pag nararamdaman ko kinakabahan ako, ang ginagawa ko, inhale, exhale. Totoo, promise, turo ng doktor eh. Yung iba kasi, kaya halong, habang kinakabahan na sila, hindi alam ang gagawin. Unang-una, eh, kaya ka lalong ninervous kasi nga, yung paghinga mo hindi na normal. Inhale, eh, katapat lang yan. pagkatapos inhale, inom ng tubig. Kasi ko, dati yung hindi ko pa alam yan, ang taas ng bibi ko parati, kahit na magaling na ako, pag tumatayo ako dyan sa baba, bigla akong mahihilo, bigla akong kakabahan, tapos nagpapanik na ako. Kasi tumatas na yung nervous ko. At sinabi sa akin ng doktor, walang ibang gagaling sa'yo kahit bigyan kita ng gamot. Yung sarili mo. Sabi niya sa akin, kalma ka lang, sir. Nag-guess nyo, kaya ang importante yung mindseting. Kaya pag inatake na ako, yun ang sabi ko, kalma ka lang, jelly boy. Marami ka pang titirahin, titirahin. <laughs> Bahayamanin. kayo. Kayo naman eh. Oh, baka kayo dyan, ha? Nag-click si Pes. <laughs> Tama. So, importante yung mindset, mga upline, ha? Pag nalulungkot ka, mindset lang din yan. Masaya ako. Ih, hey, grabe. Nabastid ako kanina. Grabe, power! Totoo! Pag hindi mo minayset yung sarili mo, nabastid ka na nga. ka, malulungkot ka, magkukulong ka, hindi ka makagalaw. Magkakasakit ka. Tama. Ganyan din sa negosyo. Kaya nga yung ko, mindseting talaga. Nag-guess nyo? Kaya nga kahit hindi ka guwapo, dapat pili mo guwapo ka. Totoo yun! Kasi ako, alam ko hindi ako guwapo. Pero pag nakasakay ako sa BMW ko, may inlab sa akin to. Mindseting. ng ko lang yung mindseting. Kasi iba hindi marunong mag-mindset eh. Pag walang pay Vice, wala akong pay in, vice. Wala akong pay out, vice. Ponyeta, tatanga-tanga ka kasi. <laughs> <laughs> hindi na nag-i-invite. Tatanga-tanga. Wala nga ang pay in eh. E di mag invite ka pa lalo. Mindsetting. Sandali. Ponyeta, isang buwan na akong walang pay in ha. Dapat nagiging ka lang pay in ako. Ang nangyayari sa iba? Namamindset siya ng negativity niya. Mahirap talaga, oh, huwag mo lang diretsyo, tumigil ka na, huwag ka lang pumunta sa office. <laughs> mindsetting! Nag-gets nyo? Kaya ako kunyari, pag nag-asakit, mindsetting, na, nga, napaka-powerful lang mindset. Dapat nyo maintindihan, psychological lahat ng tao dito sa mundo, psychological lahat. Kung i attack mo yung yaman, pupunta sa Pupunta sa'yo pag inattack mo yung problema, yung lukot, lalapit talaga sa sa'yo. Kaya from now on, gusto ko yung mindset nyo, bukas, bias, yayaman ako. Yeah. Nagas nyo, dapat ganyan. Nagsisimula lahat sa mindset. Naintindihan po ba? Check. Ano yung na-realize mo na mindseting mo dapat kayong gabi na to? na apply mo. Applyin ako sa magot? Masama ako magalit. Pag mali ang sagot, nanonood ang buong mundo. Tambo sila, sama na tingin sa ating dalawa. Sige. Makakaroon ba ng PM? P uh, PM o pa PM? po. Ah, PM. Oh. Ah, Tama talaga. Pag may mindset mo na bukas mag-PPN ka, makakaroon ka na lang PM. Pero pag inisip mo bukas, punyeta, wala akong pay-in. Ang hirap mag-prospecting, mag-invite. Wala ka talaga magiging pay-in. Di ba yun ang tuturo ko sa iyo, Det? Alam ko yung pagod niya. Yung gutom niya, yung hirap niya. Kaya na-mindset ko lang siya. Kaya nangyayas sa kanya, lumalakas siya. O oh, nga, tama talaga, Bais, eh. Remember, apply. Napapagod ka na nga, nahihirapan ka na nga, Tama? Naguguluhan ka na nga. Pag hindi mo may naintindi sa sarili mo, titigil ka talaga. Tama. Naintindi, naintindi ba, sir? Yung, yung sinasabi ko, sir? Sige nga, sir, pakiulit. <laughs> <laughs> so, dilidinan ko lang todo yung mindset, ha? Kasi sa akin, mismo, effective siya yung mindset. Pag ako nalulungkot, kailangan madinan to. Kahit mahaba, sabi naman ni Prescott, isang linggo ko ngayon eh. Pag nalulungkot po ako, kasi lahat naman tayo may mga moments na <coughs> nalulungkot tayo, di ba? Nakokontrol mo ba siya? Pag nararamdaman ko, parang nalulungkot na ako kasi yung problema, yung hindi ko ma-resolve, tama? Yung, yung hindi ako makagalaw, naiinis ako, nai-stress ako, tama? Ang ginagawa ko, setting Nag-imagine po ako, isa yan para matuto ka mag-mindset, mag-imagine ka. May asawa ka na, idol? Meron po. Bakit wala pa ako sinasabi? Masyado <laughs> <laughs> ko yung ano eh, advance. Sino yung binata pa dito yung binata? Binata ka pa, idol? Wala ka pang girlfriend? Meron na. Ay, <laughs> ah, ito si Jello. May, boy, may, girlfriend? Boyfriend. <laughs> wala pa po? Ah, wala pa. So, wala ka pang girlfriend? Pa. Hindi ka ba nag-imagine? <laughs> Sandali po ah. Bak liwanagin ko lang ah. Hindi, ang ibig sabihin mag-imagine, di ba? Kasi ako, ginagawa ko po ito noon eh. Ah, nag-imagine ako na balang araw yung maging asawa ko, matangos ang ilong. Mahaba ang buhok, matangkad, maputi. Tama, at nangyari sa akin yun. Kasi pagka meron lang na, na natitrip pa na, parang hindi na pabudsa yung imagination ko, ayoko sa kanya. Next. <laughs> Kasi nakatatak sa utak ko eh. Yung gusto ko, nakamindset sa utak ko, yung pangarap ko. Nag-gets mo, idol? Kaya dumarating, teka, hindi pa siya. Tapos pag may nakita ko, eto na siya. To make the story short, yung wife ko mga upline, Miss Masbate siya. Wow! At totoo po, sinasabi ko na talaga mahilig ako sa mga ganda. Ayokong pangit. <laughs> totoo! Mindsetting yan ni, eh. Kahit si Chris naman ni. Eh. Bakit? Ikaw ba, pag ang pa, gusto mo pangit? Oh, Di ba gusto mo rin maganda? Yes. Oh. Tama. So, lahat tayo magiganda. Mindsetting. Kasi pangit na nga. Pipili <laughs> <laughs> ka palang pangit. Di kawawa naman yung magiging anak nyo. <laughs> Mindsetting mga apply. Kaya na pangasawa ko, Miss Masbati. Yun ang nakamindset sa akin eh. Nuggets nyo? O, oh, naintindihan kung ano ini-imagine ko ha? Kaya kung ikaw, nag-imagine ka, ano yung tipo ng babae na gusto mo? Imaginin mo. Hindi ka naman tinatanong. Puro kaluhan talaga ako. Kasi mindset din sila sabi. Okay, okay lang. Oh, wala, tuloy ako sa iyo. <laughs> <laughs> Business woman. <laughs> totoo naman eh. Kung gusto mo maging husband o wife dito, kung negosyante, imagine mo negosyante. Doon nagsisimula yung mindseting kasi. Through uh, the power of imagination. Nga, sa totoo, tignan nyo si press, pag nagtotok, imagine mo, three years from now, eto yung mangyayari sa iyo. ba? Diba? Mina mindset kayo noon. Nagsisimula ang mindset sa imagination. Huwag ka lang mag-imagine ng kababalaghan. oh. <laughs> Pwede. Depende kaya kung ano yung tipo mo, di ba? Yung pagising mo ng umaga, makikita mo, tabigin mukha niya. <laughs> Pag matuturo ka sa gabi, Sukal so, yung bibig niya. <laughs> may stress ka doon. Hindi <laughs> <laughs> nagsabi sa akin yung professor ko sa psychology. Imagine nyo, pagkisig mo ng umaga, yung mapangasawa mo, bungi-bungi pa yung mukha. May spark, may excite ka ba? <laughs> Pero imagine mo, mala, iba na alawi pagkisig. Grabe. Nakatup, nakatup, naka night nightpiece <laughs> Tapos, malara, malara, uh, Alden Richard yung datingan ng husband mo. Di ba? Kahit ay mong gumising, makapagising ka Di ba? Puro kalokohan si Bay. Pinapatawa ko lang kayo. So, mindset po mga apply ha. At siyempre, pagkatapos ang dagdagan mo, hindi pero puro mindset ka dito. Tama yayaman ako, yayaman ako dito, power. Ginabukas niya, yayaman ako. Paano ba mag-present? Wala kang skills. Kailangan may skills. Tama. Hindi pwedeng wala kang skills. Paano mag-join yan kung hindi mo ka marunong mag-ONE? Marunong ka na pa mag-ONE, sir. Hindi pa po. Hindi pa? Sinong ngaplain mo? yun upline mo. <laughs> Ganun talaga eh, no? Oh, malamak kaya, kaya kayo mga upline. Ingat kayo sa mga downline. Baka eh, sumbong kayo nito. <laughs> so, kailangan ng skills. At anong skills? Hindi naman kailangan magaling mag english Hindi kailangan, hindi kailangan maging gwapo. Tama, hindi ko alam magaling pumorma. Pag sinabing skill dito, basically, ang skill na nasabi dito, dito yun eh. Sandali, ha? <laughs> Yan. Yung five fingers. Tama. Yung prospecting, inviting, presenting, closing, follow-up. Naintindihan nyo? Yung At least ako sinasabi ko. Kahit hindi ko naiintindihan yung sinusulat ko. <laughs> Ulitin ko, yung five fingers. Tama, prospecting lang ang kailangan mo dito. Hindi kailangan yung A plus B plus C equals D. Hindi kailangan yun. nag nyo? Yung iba kasi, siyempre, dinadaan na sa pinag-aralan eh. Remember, kahit na magna cum laude ka dito, pag hindi mo inaral to, hindi ka dito magkakaroon ng pay-in dito. Tama. Totoo. Tama. Yung simple prospecting na yan, yung punyetang prospecting na yan, madiin kaya yan. Remember, dito sa skills na to, pag hindi mo ginawa yung prospecting na yan, lahat ng apat na yan, magpe-fail yan. Kasi related po siya. Ito nga, sa totoo lang po, di nang kulang yung skills na yan. Ha? Kasi ba, mamaya pa yung sa ano yung sa mga right na yan. Sa so prospecting, alam niyo po ba na yan ang unang-unang intro para mabaliw mo siya, mapajoin mo siya, prospecting yung mga prospect mo. Nakita ko po eh, na-observe ko sa mga members natin na alam yung definition ng prospecting pero hindi naiintindihan. Ang haba ng definition, straight English pa. Totoo! Pero hindi na hindi. Na. Bakit hindi na hindi? Hindi naman kasi ginagawa. Remember, yung prospecting na yan, ang target po talaga niyan, yung prospect list na yan, hindi pay in. Exposure. Bakit merong kakilala, di kakilala, at taong walang kwenta? Baguing ko yung word. Sama ng word. <laughs> kakilala. Ito yung mga taong kilala mo. Siyempre, yung di kakilala. Ito yung mga taong hindi mo kilala. <laughs> yung mga walang kwenta. Ito yung mga... baguing ko yung mga sabi natin na palamunin, <laughs> basagulero, lasinggero, lalakero, babaero. Kaya ingat yung may mga ero ano, bolero. <laughs> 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 Nag-guess po. Yun po yun. Bakit kailangan isorting? sorting Para, kasi <coughs> Para identify mo yung klase ng tao, yung approach mo. Pagkakilala mo, akaibigan mo na to. O kaya kapatid mo, to, ako mag-anak mo. Alam mo na kagad yung approach mo. Pag hindi ka kilala, syempre hindi mo kilala. Mapag-aaralan mo yung approach mo sa hindi mo kakilala. Sa taong walang kwet, ay ito, walang pera to. Alam mo na kagad yung bibitaw mo sa walang, mga taong walang pera. Kaya sinasorting siya. Yung, ayan yung hot, cold, and warm in English. Tinatagalan ko na lang, mahirapan lang ako. Nag-get po. Ito pa, sa prospecting, bakit may number one? Kaya lang yung iba kasi pinapagawa, 100, 200. Hindi naman kailangan 100, 200, di, lalo pagkisimula. Hindi kailangan. Remember, ang prospecting, maraming target yan. At purpose yan. Number one, ako pag papagawa po ako ng prospecting, doon ko po initially na-assess kung karapat dapat kong tutukan yan o hindi. Kung susunod o hindi, kung makikinig o hindi. Pag sinabi ko na 50 lang, pag gumawa yan ng 100, mayabang yan. Nagyayabang yan. Sabi ko 50 nga lang eh. Nag, ano, nagpapa-impress. Pag gumawa naman ng 10 yan, o kaya, 49 lang, isa na nga lang, hindi pa magawa, pagyaman pa kaya. <laughs> Ibig sabihin, tamad yan, hindi susunod yan. So dapat 50. 50 nga lang ang sinabi. Doon pala makikita mo na kung talagang susunod siya o hindi. Remember, doon nagpa-poll yung right people. Doon marating tayo sa ganun. Kaya eto lahat, lahat doon, tatamaan lahat yan. Nagas po. Related na related tong five fingers to, sa lahat dito. Kaya importante yung prospecting. Bakit may number one? Bakit may number two? Mayroong ha, one to fifty. Bakit kaya? Dahil kaibigan, kamagana, kapatid, special friend, crush, mahal, galit, kapit bahay kabit. <laughs> Hindi po. Kaya nilalagay yung number one dyan para if in case na ito, hindi mag-join. Ano yung attitude? Ano yung sinasabi ng mga hindi nagjo-join? Hindi interesado. Tama. So, maaaral mo, pag yung number 2, hindi pa rin interesado, ma analyze mo na yung bitawan o yung approach sa number 2 na hindi interesado. Kaya pag yung 1 to fifty na yan, lahat po negative. Ayaw mag-networking. Uh, uh, <laughs> lahat ng nega, Tama. Yung 1 to 50 na yan, huwag kang malungkot. Huwag kang matakot. Congratulations. Ibig sabihin, gumagaling ka na kasi na-experience mo na lahat ng klase ng tao. Kaya yung pang 51, sigurado kahit ano pang klase, kahit negative pa yan, ayaw mag walang oras, walang time. Tama. Yung pang 51, alam mo na yung bitawan mo. Kasi na-experience mo na sila. Nagets nyo mga, kaya importante yung prospecting. Kaya doon mo nga ma-analyze ma o ma-assess o ma-evaluate kung karapat dapat mo rin tutukan yung download mo o hindi. Kaya ang topic natin dito, mamaya tatamaan po yun. Yung sa pag-invite. Tama, marami tao, maraming klas. May prospect nga, hindi naman ini-invite. Ano, design, display? Lagyan mo ng frame. Lagyan mo ng ano, sampagita. Dasalan mo. Nag-prospect ka nga, di naman nag-i-invite. Ang dami ko na yung counter na ganyan. Iyabang pa sa akin, vice, 50, 100 yung prospect list ko. Na-invite mo na? Hindi pa vice eh. <laughs> Nag-guess nyo? Kaya nga itinuturo eh, yung act of invitation. Yung, yung direct approach, indirect approach, saka yung third party approach. Tama? Importante yun. Na kahit napakinggan mo na siya, pakinggan mo, baka may bago, baka may dagdag nagigachi <clears throat> po ako. Siyempre, pag nag-invite ka, susunod yan yung, yung, presentation mo, presenting mo. nag ka, nag-invite ka, susunod yan, present, kaya dapat, doon na sa presentation, sa totoo lang po ha. May, merong part yan. Limang part po siya. Merong tinatawag na sa presentation po ito ng ONE ha. Merong tinatawag na mood setting. May mind setting. May opening. May opening may presenting, may closing, at may follow up yan. Kaya, may sistema siya. Kaya yung iba, nahihirapan kasi ayaw sumunod sa sistema, kaya walang pay-in. Ginagalingan masyado eh. Gusto niya sarili niyang style. Kaya nga, tinuturo namin dito yung uniform na presentation. Kung ano yung official na presentation ng company, dapat yun ang gagayahin yung. Huwag ka na mag-create, may hirapan ka lang. Nag-guess niyo po? Iba po kasi pagkalatay pare-parehas. Nang ni presentation, maabaliw yung kausap mo. Tama? Maabaliw. Ba, na, makikita niya at marinig niya, maintindihan niya, ba pare-parehas ng bitawan? Mas powerful. Nag-guess niyo po ako? So, sa mga special training ko, kumisan yung uh, presenting, binibitaw ko yun yung opening, ay uh, yung mood setting, mind setting, tapos yung uh, presenting, closing at follow up. Yan ang mga at niyo skills yung pag ano niyo, yung, uh, yung training na iabangan niyo. Nag-guest po ako. Tapos, siyempre yung ito pa. Maring nag-prospect ka nga, nag-invite ka, nag-present ka pa nga eh. Pero hindi mo naman na-close. Importa kaya Tignan nyo ha, may mga tao na magaling sa closing. May mga tao na magaling sa presentation. May mga tao na magaling sa mood setting o sa mind setting. Kanya-kanya kasing porte yan. Ako talaga, favorite ko, closing. Inaral ko eh. Kung paano mang baliw. Kung paano mag-pressure nang hindi niya nararamdaman. Yung parang pipilitin mo siya nang hindi niya nare-realize na pinipilit mo na palasya. siya. Sa so normally, pagka-closing, papatawanin mo lang naman eh. Totoo! Huwag mong gagalingan masyado, patawanin mo. Kasi pag tumatawa, ibig sabihin nag-open na yan. Na kahit ano sasabihin mo, makikinig yan pag tumatawa yan. Pero pag nagsimangot yan, palayasin mo na yan. Oo, <laughs> oh, hindi kasi niya taggap yung joke mo. nag nyo ko mga plan, joke lang. Ang palalayasin, power kayo. Nag-guess po ako. Kaya sa closing po kasi apat, aralin nyo yung apat. Ano yung closing sa apat? Number one, yung tanay na tawag na decide. Tama? Yung try. Tapos yung now na. Tapos yung time. Ito po yung apat, aralin mo. paano mo aralin to? Unang-una, makinig ka muna sa mga, sa mga nagko-closing. Pakinggan mo yung decide, yung topic regarding sa decide. Isulat mo. Pag naisulat mo, siyempre, ina-analyze mo, tama? gumawa ka ng sarili mong style. Hindi yung magbabago ka, yung parang, parang iti-twist mo lang siya. Yung yre, pinakadabit re mindseting reality ng buhay. Like for example, huh? dating naguhugas ng pinggan. Tama. Ngayon, naguhugas pa rin, pero hindi na pinggan. BMW na. Yung ganung mga bitawan, mag-create ka, rin, yung parang makapag-decide siya. Napaka-powerful niya. Kaya mo, ilang years ko nang sinasabi, pero effective pa rin. Up to now, tumatawa pa rin kayo, di ba? Kahit na surang-sura na kayo. Nagigets niyo? Pag-aralan niyo rin kung, kung paano yung bitawan sa try. Sububo ka lang muna. Marami yan eh. Sa pakikinig. At pag inaaral mo siya, pag sinusulat mo yan, unti-unti, pag binibitaw mo yan, mararamdaman mo naman kung sablay o pangit eh. Pag sablay o pangit, bitawan mo ulit. Sa kabila naman. Tira ulit. Unti-unti. Gumaganda yan habang tumatagal yan. Nag-get nyo, nakapag-create ng sarili mong style. Pero ito yung topic mo. Tignan nyo yung mga, yung mga bitawan namin nila, press nila. No? Nakakatawa siya. Pero may tama siya. Yan ang Yan ang bitawan. Hindi kailangan magaling yung pagkailangan yung nakaray, Hindi eh. Yung kailangan, yung mahapatawa siya, after niyang tumawa, mag-iisip siya. Yun po yan. Ang tao po kasi, sa totoo lang po, through communication, nakukuha yung trust and confidence niya. Kahit walang pera yan, pag napag-realize mo, mo yan, sa totoo lang sir, pag nareintindihan mo to, Baka bukas lang hindi ka mapayag na hindi makapag-join dito kasi na marirealize mo eh. Di ba, sir? Ganun po siya. Tapos, importante dito yung bitawan nyo yung time. Ito yung pang ito yung pandulo. Ito yung pang-push. Magagamit siya kahit bata siya, matanda siya. Parating yung time ng dulo mo. Yan ang pinaka-powerful. Ito yung intro mo, yung decide. Pangalawa to, pangatlo to. Pwede kahit ano maunahin mo dito, pero ang mo yung time. Para natin yung paparilay sa kanya, yung importance ng time. Yung pera, nagagawa ng paraan yan. Pero yung time na pag-upo mo dyan, hindi na babalik yan. Nag-guess nyo, kailangan malalim. Laliman mo, tapos nakakatawa siya. Lagyan mo ng twist. Sulat mo, bro. Kasi ganyan ang ginawa ko sa mga bitawang ko. Pinakinga ko lahat naman ng closing tapos ako mismo nag-treat nyo, nakakatawa siya, tapos reality ng buhay. Na meron siyang mind setting. Nag-gets siya po. Kaya, tingnan niyo po. Sa totoo lang po. Ako na-experience ko kasi yung ano eh, yung kahit walang presentation, yung pag nag-enjoy siya, ang sasabihin lang sa akin, na-experience, gusto ko, gusto kita. Hindi sa crush niya ako, ha? Kasi gusto niya yung narinig niya sa akin. Kung ka, check it ka agad eh. Ilang, uh, ilang account ba dapat isusulat ko dito, sir? Walang presentation, na-experience ko yun. Ang sarap ng feeling. Yung parang, wala naman talagang mind-setting, yung nag-enjoy lang siya. Kaya lang, be careful din kasi yung mga galong klase ng tao. Kung talaga hindi yung mga pasunod, may pera kasi. Nagis niyo. May topic din ako ganun. Yung, yung, yung selecting or choosing the right people na magpapa, yung mag-network. Kasi, magpapa dyan, mabilis lang yan eh. Para yung mag-network, yun ang medyo may question doon. At dapat alam mo, yung klase ng tipo ng tao, kasi nga, di ba, tinuturo natin dito, meron, meron tayong seller, meron tayong builder, at meron tayong user. Ang kailangan po natin dito, builder. At yung tatlong klase ng type of networker yon Kaya lang, sa totoo lang po, apat naman yan, based sa pag-research ko. Sa networking po kasi, apat na klase, klase ng tao ma makakaharap nyo dito. Yung tinatawag na promoter, supporter, analyst, at yun lang, nakalimutan ko yung isa. <laughs> promoter, supporter, analyst, at ayan mo yan, vice. <laughs> Ayaw pumasok talaga. Apat kasi yan eh. Papanatang kita dyan. Hindi siya nang na. Wala, tuloy ako. <laughs> Ayan, controller. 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 Controller, promoter, supporter, analyst. yan yung klase ng taisan dapat papag-aralan niyo po ito. Kasi pag identify mo to ko yung tao, alam mo yung bagiging approach mo sa kanya, yung banat mo sa kanya. Sa mga special training, kasi medyo mahaba po ito. mahaba po ito, promise. Mabasa niyo na sa system builder. Pero ko rin talaga yung system kasi lahat po ng mga trainings ko galing sa system builder. Kasi sa totoo lang po, nakita ko rin yung naaral ko siya. Eh. Sistema ang kailangan dito. Kasi pag may sistema, merong susundan. May gagayahin. Tama? Kasi pag walang sistema, tira lang ang tira. Ang hirap gayahin, ang hirap sundan. Remember, ang negosyo natin, duplication. Tama? Kaya kailangan may sistema para makapag-duplicate ka. So, ito po, ito po yung apat na, sa mga special training, training din po namin sa inyo. Paano yung approach, paano yung atake sa mga to? Ha, abangan niyo po yan. Kasi mahaba rin yan. Okay po. Sa follow-up. Sa follow-up naman, di ba, usually, narinig ko si Death, Karlum, Ito. Uh, biro mo, January, nag-inquire. July, sinagot. sa <laughs> so, tingin nyo ba? Advisable pa ba? Lumamig na yan. Kaya sasabunutan ko yan eh. Biro mo, January, tapos nireply July, at least, ni nireplayan niya. Naistas ako bigla yung malamang ko eh. Kasi minomonitor ko yung galawan niya. At isa yan sa mga tinatawag na lapses ng mga tao natin. Dapat, yung follow up, within 48 hours, strike while the iron is hot. Habang mainit pa. Kasi pag tumagal ng one week yan, lumalamig na yan, nakakalimot. May other priority na yan. Nag-guess nyo, paano ba mag-follow Marami, atake dyan sa pag up. Yung iba kasi, ma'am, ka lang kayo dyan punyeta, hindi ganun, power ka. <laughs> Dapat binubola mo nga muna yan. Ginagamitan ng form. Tama, yung family, occupation, recreation, at message. Ako usually, kwentuhan lang, ng walang katuturan. Totoo. Lalo pag mga co-op dati, yung pinapalo up ko, nakita ko kasi, pagka tineryoso mo, hindi interesado. Pagka walang kwenta, interesado. Lalo na ngayon, ang trending ngayon. Puro walang kwenta-kwenta talaga eh. Bakit yun kaya pinapatok? Pa Pasensya na ha. Kaya hindi ako ano talaga eh. Biro mo, yung iba, naliligo, naglalaba. may estes ka pa eh. Buti sana kung maganda eh. <laughs> Oo, oh, yung naglalaba, pag si Alawi, okay lang sana eh. Yeah. Yung iba, <laughs> <laughs> pinapakita pa naglalabas siya, power. nag guess niyo po. Pasensya na. Pero ano lang ako, nagre-react lang ako sa mga nakikita ko, pero hindi naman ako nagpa-post. tama Eh, trip nila yun eh. Ah, di ba? Respetuhan lang naman. Tama, kaya lang, na-realize at na-notice ko lang po na ang trending ngayon, walang kwenta. Promise. Kaya nga, usong-usong -uso yung instant eh. Tama? Yung instant noodle. <laughs> instant yaman daw. Napakinggan ko lang yung instant eh. May bitawan sa instant. Hindi ko lang mangi kasi may topic ako eh. So, anong punto? Sa follow-up, mga upline ha? Dapat within 48 hours. At dapat meron kang atake. Huwag kang babanat ang babanat kagad ng galing sa negosyo. Ang importante, yung yung, na, yung mood niya, dapat pakapakiramdam mo yan. Kumusta po, sir? Tapos, pag sumagot, okay yun. Pag hindi sumagot, huwag mo nang kulitin. May mga ganun. Ako, may mga style po ako ng follow-up. Lalo na pagka-organization. Share ko lang po. Kasi pag, pag may organization yung target, kunyari, particularly co-op. Kasi ang ganda pagka-co-op eh, Kasi the whole organization ang makukuha mo dyan eh. Kahit isang tao lang naman muna eh. Mapenetrate mo dyan. Isang tao lang. At yung tao na yun, maging kaibigan mo. Whether mag-join ka, maging kaibigan mo, o may kaibigan siya na kaibigan mo, magpatulong ka, kumuha ka ng padrino. Ako, ang ginagawa ko noon, nire-regaluhan ko. Totoo. Pamirienda. Inaabutan ko. Totoo kaya, sa totoo lang po yung GPRS days ko, isa po sa mga naging ano ko, mga co -op. ang target ko, secretary. Totoo po. Walang plano na ano yung re Ah, uh, kumusta? Hindi ka ako nagpapakilala eh. Tapos, uh, target ko siya, nare later narealize ko, ako pala target niya para maging membro nila. Parang kami nagtatargetan. Yeah. Totoo! Tama! At nung pagka medyo, meron na nga, no, okay na yung communication, medyo close na. O, saka, saka mo banata ng form. Kaya ang dami kong na-close na mga co-op noon. Promise. Na sa totoo lang, kinakatakot ako, naalala ko, yung DBP. Yung mga board of director doon, nagpresenta ko ng, yung PowerPoint presentation na 34 pages. Nakabasadong kabisado ko yun. Pagka mga BOD, mga banko, mga malalaking tao, mga mistiso, ang lalaking ng katawan eh. Matakot ka talaga. Ang lalaki ng, mayayaman talaga. At doon, unang-unang intimidated dito kung mga ganun, aminin ko. Dati, takot na takot ako pag yun ang mga pipresentahan ko. Sabi ko, Pres, hindi ko kaya to. Kaya ikaw na ko mausap dito. Totoo. Yung confidence level ko nawawala noon eh. Kasi nga unang-una, siyempre, hindi ko pa ramdam. Tama? Nahihirap. Wala yung, yung, confidence level. Ulitin ko, na ako noon. Ang pinipili ko lang noon, pinipresentahan ko eh. Kaya ang nangyayari noon, yung sa mga co-op na yan, pag na-close ko na, at hindi, hindi ko makakalimutan yung Our Lady of Lourdes dyan sa bagong baryo, Share ko lang po ha, kasi alam ko lahat tayo nagpaprospecting eh. Kasi nar naranasan ko yan yung hirap. Na yung target namin yan sa bagong baryo, yung koop op na yan, yung Paris of the Risen Lord Cooperative. Nasa left side. Habang nagbabrowse ako noon, nagpaprospecting ako noon, through yellow page lang. Sikat doon yung sulit.com. At doon ako kumukuha, nagpapost ako doon ng sulit. Libre pa nga noon yun eh. Sa sulit dot 50% lahat na ng inquiry, pay in namin noon sa GPRS Kasi sikat na sikat ng sulit.com noon. Kailangan ngayon marami ng mga site. Tama? Kasi blessing talaga na ano lang namin ni Pres na, na, naunahan namin noon eh. So to make the story short, na-identify ko yung co-op na yun, tapos tinawagan ko, pinapabunta ako. Pumunta kami doon ni Pres, actually alas 11 ng umaga, Alas 5 na ng hapon, hindi pa namin nakikita. At nag ang nadala pa nga pa namin noon ni Press yung, yung una niyang sasakyan, yung expedition. Na totoo lang, ako yung boss, bakit? Si Press ang driver ko. <laughs> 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 Tapos pagbaba na, ang ginagawa namin, nagpapalit, para, pag, lalo pag may nakakita, lang talaga, scripted talaga. Totoo, ginawa talaga namin pare pare may nakikita, may nanonood sa akin. Oh, uh, pare, ako na, ako, ako ng pintuan. <laughs> Tapos naman talang nakatsya yung driver's seat. Nakikita, napakasimple lang kinakawin, pero totoong nangyari sa amin yan. Kasi ang pangit, biro mo. Ako yung uh, utosan ni press. siya yung presidente. Tapos siya pa yung nagmamaneho. Uh, Nag-guess nyo? Ginawa, kasi sinatabi, pare, buksan mo yung pinto. May nakikita sa atin. <laughs> Nag-guess nyo, mga upline. At yung ginagawa pa namin doon, papalit kami ng puwan. Lalo na pag natapat yung paparkingan namin sa harap ng office nila. Siyempre, iba yung datingan, pag yung datingan. Ang nangyayari, na-experience ko si isang sa mga team. Ang nangyayari, grabe na nga yung pawis. sa pawis. Ang lakas parang loob. Diretso sa loob. Tapos, power na power. Totoo, sabi ko, ako nahiya eh. Bakit? Kasi, moralit ang dukha eh. Nag-guess nyo? Hindi ko, hindi ko maibitaw ng todo, kaya lang, na-experience ko rin sa mga members, yung tinatawag na wrong approach. Tama? Sinashare ko sa inyo to kasi more skills pa tayo. Tama? Kasi para ano, yung mga na-experience namin, huwag nyo nang gawin. Kasi alam na namin yung mangyayari. Tama? Kaya nung sa... Ikot kami ng ikot sa bagong barrio ni Press. Sinasabi ko kay Press na hindi yan, Kasi ang nakalagay doon, Risen Lord Paris. Eh, yung address kasi. Namin na namin address. Iba nga yung address. Sabi ko, pare, hindi yan. So, iniisip ko kay Pres. Eh, siyempre, magaling ako eh. <laughs> Totoo nangyari yan. Kaya inabot kami ng alas 5. Kaya kasi inabot ng alas 5. Iba tuloy yung nakakausap namin doon na wala namang nag-join. Ang alas na hindi pa namin nakikita. Tapos nagagalit na sa akin si press. Sabi ko, pare, hindi nga yan. Ito yung typical example na dapat kung ano yung sabihin ng upline mo, sumunod ka lang, makinig ka lang. Huwag kang masyadong magaling at matalino. Ito yung nangyari sa amin, ha? Since ayaw kong akyatin, kasi hindi nga yun, sabi nga ni Pes, punyeta ka, pag hindi ka po ba, kita. <laughs> Totoo mo! <laughs> Nagagalit na sa akin si Bossing. Kasi inisis ko, hindi nga kasi, kasi yung address mali. So nang, nakita ko nagkagalit si, si press, sumunod na ako, galit na, masisipa ako eh. <laughs> totoo nangyari sa amin yan. Baba ako kahit nagbabaktol ako, sabi ko, hindi nga ito eh. <laughs> <laughs> At katotoo lang, to make the story short, yun yung co-op na talaga, hindi naman target, pero siya yung nag-join sa amin. Ayaw ko pa kang pasukin eh. Kasi hindi yun. Una-una, katawa talaga doon. Pasok ako. Ang daming tao. E, go up yun eh. Tapos, eh, siyempre, hindi ako marunong mag -present. Hindi ko alam yung sasabihin. Nervyoso ako. Tama. Sabi ko, teka, teka. Oo nga, bakit nga, sumudok e, hindi nga ako marunong mag-present. <laughs> <laughs> Kaya, yun ang inaano ko noon, nagagalito kay bossing. Tapos, tinanong ko yung kasir doon. Hindi pa rin yun. Wala sa utak ko na presentan yun, kasi hindi naman talaga yung target ko eh. Ma'am, saan po ba yung isang uh, regional partners na ito po? Ay, sir, sa kabila, yan. Hindi dito yan. Parehas lang ng pangalan. Ah, sir, sir, aba, ah okay po. Salamat po. Wala akong utak talaga noon eh. Tatanga-tanga. Ah, salamat po. Alis na ako. Sumikit pa ako sa mara na maraming tao. Paglabas ko doon sa may pintuan, tinanong ko ng guard. O, oh, sir, alis na kayo. Opo, uh, nakita ko na yung ko. Ano ba kailangan nyo, sir? Kasi uh, mag-operasahan kami ng Bayad Center mag oh, nakausap mo na ba si GM? Sabi ko, hindi po kasi doon po yung sinasabi sa akin. <laughs> Totoo nangyari sa akin yan, kaya wag tatanga-tanga. Kasi yung utak ko, target ano yung target doon eh. Napakasimple lang, pero sa pulka dito, promise. Tapos eh, ah, ganun ba? Tapos, sige, kasabi mo si GM. Ah, sige po, sa ko. Kaya lang, pagpakit ako, naalala ko, hindi pala ako marunong magpresent. <laughs> Eto to, eto pa, nakakatawa talaga, yung pagpinto po pintuan, si GM ang saya-saya, nagwawala. Sabi ko, parang uusapin ko to, nagagalit. <laughs> Naalala ko na makatangahan ko noon. Nagtagal ako doon ng five minutes. Sabi, papakalmahin ko muna eh. Nagagalit eh, kasi nga, nagsisermon sa mga empleyado nila doon. Tapos yung medyo malamig na, man. Uh, hello po ma'am. Ma'am, ah, taga Bayad Center. Ang sabi ko, taga Bayad Center po, Bayad Center po ako. <laughs> Tapos hindi ko alam sa sabihin eh. Kasi sabi ng guard, akit daw po, kasabi ko raw po kayo. Oh, okay. So what? Eh sabi nga ng guard, kasabi ko raw po kayo. <laughs> <laughs> Kapower power ko talaga noon. Ang tanga-tanga ko noon. Eh, hindi ko nga kasi alam ang sasabihin ko. Ano nga yun? Taga Bayad Center po kami. May offer kami sa inyo. <laughs> Hindi ko sa <ba> sasabihin? <laughs> natoto talaga ako. Tapos, ikaw ba? Alam mo ba yung sinasabi mo? Mainit ang ulo ko ngayon. Alam mo na kita mo to? Puro problema nga dito eh. Papaproblemahin mo pa ako. Hindi, sabi po rin kan, kausapin kayo eh. Toto yun lang parating nare ko. Bine-blame ko yung guard. Ito yung point ko. Ganun din naman kayo, di ba? Biniblame mo yung upline mo. Biniblame mo yung downline mo. Samantalang dapat ikaw yung nagtatrabaho dito. Nag-escape good ka. Tama. Kasi na-realize ko rin noon yan eh. So, sabi ko, sandali po ma'am, wag magalit kasi sabi nga ng guard, lang po ako. <laughs> tatawagin ko po yung kasama ko. Hindi niya alam, si Preston yung tatawagin ko. Tatawagin ko pa yung supervisor ko. Sabi ko pa nga, Well, hindi na ako, uh na kami. Hindi po, sandali lang po ma'am. Alam niyo ba yung stair? 15 stairs yun? Harus talunin ko eh. <laughs> Totoo! Tapos yung dami ng tao, hinawi ko talaga, na-excite ako eh. Eto pa, punta ko si Press, si Press nandun. Saya-saya. So, yes. Galit. <laughs> Sabi sa akin, putang ina pare, bakit inabot ka ng isang araw doon? Kabi na, uuwi na tayo. <laughs> Totoo nangyari sa amin yan. Tapos sabi ko, pare, okay na kasi yung dok, hindi ko alam sasabihin sa taas. <laughs> sabi niya, ha? Naku sa baba? Oo, e, hindi ako, eh, nagagalit eh. <laughs> oh, bakit ko kasabi, nagagalit? Lahat, <laughs> na, na, puro, nakatawa talaga. Actual na nangyari sa akin yan. Tapos sabi naman ni Pres, sige, try ko. At doon yung first time na umakyat kami ni Pres, at doon ko nakita yung lumalabas sa litid ni press. Ang galing ni Pres. Kung babae lang ako, nainlam ako kay Pres eh. <laughs> yung GM lang yung kausap namin nung time na yun. Habang nagtutok si Pres, kasi yung orat karisma ni Bossing, ang lupit. Unti-unti, nag-aakyata na. Kasi pag nagtutok si Pres, di ba, with emotion, yung justification and conviction, emotion, justification and conviction, dapat ganun ka, bumitaw. Hindi para kang tuod. Dito sa unified, yayaman po tayo. Join po kayo. <laughs> oh, sapul ka talaga dito. Kaya ang hirap magkaroon ng pay-in eh. Dapat ang applause, dapat kayo, pag makikilig talaga, kayo, nakuha mo yung attention. Ma'am, dito ma'am. Ma'am, Grabe dito, ma'am. Ma'am, okay dito, ma'am. Oh, makita, makita mo na excitement level mo. Dinuturo ni Pes yan, di ba? Leo no? hindi nga marunong mag-present pero yung excitement level niya napakataas. Sabi nga ng client, nakikita ko rin, nakikita ko sa si ilo-ilo eh. Nakapagano na lang eh. Sasali na po kayo. Oo, oh, okay na. Okay na. Sir. <laughs> pero nung, nung makita ko yung little depressed at na-realize ko na ang galing ni press At, at, at na-realize ko na, hindi ko kaya yung ginagawa ni Bossing. Hindi, totoo yun naramdaman ko kasi, magaling si press eh. Instead na ma-motivate ako, na-demotivate ako. Kasi pinairal ko yung katangahan ko. To make the story short, dapat pala, pag ano nararamdaman mo, kaya ko yan gagayahin ko yan. Hindi dapat, hindi ko kaya yan, hindi ko linya yan. Nagkakas nyo? Kasi pag, pag ganun, may, may, setting pa rin mga upline. Tama? Kaya yung time na yon sabi ko, hindi ko kaya yan, pare. Ang galing mo, pare. Ang galing ng presentation mo. Parang ba't ngayon mo lang narinig ko yan? At ang ina sabi ni Bossing, paano hindi ko gagalingan? Sampo na tayo, walang, walang sweldo. <laughs> Totoo! Panyatan, nine weeks na ako walang sweldo. Hindi pagkagalingan ni bossing. At tuturin rin nangyari. History kasi talaga to eh, mga upline. Yung, dyan sa nob, na yan, yung pinipresentahan natin. Inikot namin dalawa yan. Ako, naka-aslong aslib. Long sleeve <laughs> Naka-slack. Sabi niya eh. Bing, daw kami. Bing, may Loading lang alam ko nung medyo marunong na ako sa loading. Si Pres naman nakabarong. Usap kami dun sa may ano, dun sa Robinson na yan. Parang ikutin mo to. Ako ikot dito. Okay kita tayo balik dito ha. Salubong tayo dito ha. Pumunta kami dun alas 10 ng umaga. Tama, natapos guro kami ni Pres. Kasi may mga kinausap din siya. Nagkita kami dun mga alas 3 na. Alas 3 na yon. Sabi ko, pare, walang nag-join eh. Ayaw nila. Tapos sabi sa akin ni Pres, oo nga eh, sa akin din, wala. <laughs> <laughs> si Pres na yun <laughs> Tama, sabi ko. Pare, tama ba talaga itong ginagawa natin? <laughs> Tapos sabi niya, sabi ko, pare, gutom na ako pare, pagdating natin dito, alas 10, hindi pa ako kumakain. Alas 2, wala pa tayong, tapos alas 2, wala pa tayong merienda. Kain muna tayo. Tapos sabi ni Pres, pare, to 200 pesos na lang yung pera ko. <laughs> totoo nangyari. Pag kinain natin to, baka hindi tayo makauwi, wala nang paggasolina tayo dito. napaka na problema namin noon. Tapos, sabi niya, doon na lang tayo sa bahay namin kakain. O, sige, naintindihan ko si Bossing, tapos yung sa bahay na kami, labas kaming dalawa. kami ng dalawa. Sabi ko, pare, ihanda ko na yung mga makina. Anong makina? Balik na lang ako sa pagiging karpintero ko. <laughs> <laughs> Totoo ang nangyari yan, mga upline. <laughs> Tapos sabi niya sa akin, Huwag tayo na pare. Iiwanan mo ba? Iiwanan mo na ako? Ngayon pa lang ako nagsisimula. 'Di ba? Kita niyo yung mga words of wisdom ni Pres sa akin. Pero sa deep in my mind, sa totoo lang, tangay na, gutom na pamilya ko. Eh. Ay, <laughs> guys nyo. Kasi kung na-experience yung magutom, matao na kami nagutom sa inyo. Tama. Tapos, nabot pa nga sa akin 200 eh. O pare, ito na yung 200, sabi ko. Hindi ko tinatanggap. Hindi, okay lang ako pare, kahit hindi ako okay. <laughs> kasi isip-isip ko, totoo, sa kaya, kasi kaya yun, galit na ako eh. <laughs> Sabi niya, yaman daw, madali lang. <laughs> Sumama lang daw sa kanya. Kunyeta, <laughs> puro hirap pala. Gutom pala, di ba? dati, wala naman ng utang sa mga tindahan. <laughs> Swerte pa rin ako, bakit? Kapatid niya, inutangan ko eh. <laughs> So anong po mga apply? Na-experience po namin lahat ng hirap, yung pain, difficulty, yung suffering and sacrifices. At ngayon po, kung dati napaka malungkot siya, ngayon nakakatawa talaga siya. Kasi natapos namin tama. So huwag kayong, huwag kayong ano, malungkot kung ngayon nahihirapan ka, nagugutom ka, nalilito ka, naguguluhan ka, normal lang 'yan. Tama? Taas ng kamay. Sino yung... Totoo yung totoo lang. Sino yung nahihirapan na? Bam, punyeta kayo. <laughs> <laughs> Kalo ko isa lang magtatat na <laughs> Halos lahat kayo. Sa mga naguguluhan, sa mga nahihirapan, sa mga nalilito, sa mga nagdududa, yeah! Yeah! congratulations, malapit ka na. Yeah! Malapit na kayong mag-quit. <laughs> <laughs> Totoo, ito ay reality ng buhay. Ah. Pag ang nararamdaman mo ito, pagod at hirap at lungkot, mag-quit ka talaga. Pero pag nararamdaman mo, pagod, hirap at lungkot, tama at yun ang ginagawa mong motivation para mag-continue ka, malapit na malapit ka na. Ibig sabihin, nagiging ka na. Ibig sabihin, nagiging matibay ka na. Kung ang naramdaman ko, ulitin ko ha, pag naramdaman mo, nangihina, nalugulan, napapagod ka, malapit ka na mag-quit talaga. Pero pag ulitin ko, pag uh, nararamdaman mo, okay lang yan. Normal lang yan. Tama? Naiintindihan mo kasi, part ng process kasi siya. Remember, lahat po ng mga naging successful, dumaan sa process, nahirapan, nagutom, nag, nalungkot din yan. Wala po dito na isang click lang. Meron oo naman yung, ay, ay, buda-buda daw. Hindi nyo alam yun? Ah, <laughs> <laughs> si Crispin, alam yun. <laughs> Congratulations, palakpakan natin si Idol. Top 1, power! <laughs> oh, <laughs> hindi ko nila sabi ka ikaw yun, ha? Ba't pa na attempt ko yung Buddha-Buddha na yan? Okay. So, anong punto? Sinasayag ko lang, ang pa pala ng topic ko. Anong alas yet? na? Idol, pwede kang ano, tubig, tubig. So, okay na tayo dito, ha? So, bakit yung nasabi ko dito, ay, salamat, ha? Bakit sinasabi ko dito, people? Tama? Yung negosyo po kasi natin, kailangan may tamang ingredient. Remember na pag nagluluto ka, dapat yung mga sangkap sakto, sapat. Hindi pwedeng kulang. Kasi pag may kulang yan, o hindi sakto, hindi sapat yan, iba yung lasa niyan, iba yung timplada niyan. Remember, sa network industry po na, ginagawa po natin, kailangan may tinatawag na right people. Tamang tao. At sinasabi namin dito palagi ni Press, tama, na dalawang tamang tao lang po, hindi marami. Eh, Vice, bakit isang libo na, wala pa rin ng dalawang tamang tao? Huwag ka kasing tatanga-tanga. Ang sinasabi namin, tamang tao kahit na dalawang milyon tao mo, kung hindi pa tamang tao yan, ibig sabihin, wala pa yung tamang tao mo. Bakit hindi pa tamang tao? Bakit ka naghahanap ng tamang tao? Bakit ikaw tarang tao ka na ba? Tama? tama? tama. Hanap ka ng hanap ng agila, tapos ikaw, pato. Nagigas nyo, ano um, eh. Kalma lang, guys. kalma lang, guys. Isa po yun, sa right people na sinasabi ko. Tama talaga siya. Remember, tignan nyo ha, bakit yung right people na to? Halimbawa, ikaw ito. Sabihin na natin na isang milyon na to, isang milyon na yan, yung pang, yung one million and one, dumating dito. Ganon din dito. Dalawang million to, dumating dito, two million and one people na naman. Hindi naman importante to eh. Ang importante, yung dalawang tamang tao na to. Tama. Remember, hindi darating yung tamang tao pag hindi ka pa tamang tao. Hindi darating ang agila mo kung ikaw pato. Dumarating yung agila pag ikaw agila ka na din. Hindi susunod kasi ang agila sa pato. Tama. Marami mga members gustong mag-lead, gustong mag-guide. Ito mamaya, abutin niya yung leader na yan, yung leader-lideran. Oh, sapul ka talaga dito. Tama. Kaya lang, right people muna tayo. Bakit baka ibig sabihin ng dalawang tamang tao? Bakit yung tao, ang dami na, hindi pa rin nag -appear. So, ibig sabihin, huwag kang mapapagod, huwag kang manghihina. Maaring hindi pa dumarating yung tamang tao sa'yo. Kasi hindi ka pa handa. Kaya huwag kang magmadali. Dumarating yan, kahit ayaw mo, darating yan, promise. Katulad ng pagdating ko kay Press. Kahit ayaw niya sa'kin. akin <laughs> Tama. Tamang tao kasi nga, you have to understand yung tamang tao kasi hindi naintindihan Eh. Kasi literal na sinasabi, ang dami na nga vice, nagkoconcentrate kasi sa dami. Ang sinasabi namin, tamang tao. Hindi mahirap ang networking, pinapahirap mo lang kasi tatanga-tanga ka. <laughs> Tama. Ulit ko, tamang tao. Hindi kailangan ng madami. At dati hindi ko rin naiintindihan yan. Sabi ko, please, kay networking may binary eh pero ang dami na nagjo-join dito lahat ba sila hindi tamang tao? Hindi eh at na-realize ko pag dumarating pala yung tamang tao ito yung tamang tao na dapat ready ka nang hawakan sila. Hindi kasi darating yan, promise, kung hindi ka nagpe-present. Hindi ka nag-prospecting, inviting, closing o follow up. Pero may downline, magpe-present ka. Tapos kung hindi ka nagpe-present nag nyo? Kaya maraming mga downline, hindi nagiging tamang tao kasi yung upline. Uh, ah, lang, Vice. lang, Hindi si Press. <laughs> Uulitin ko. Dalawang tamang tao lang at naniniwala po ako. Hindi importante yung maling, tamang, maling tao. Tamang tao. Kaya nga sinasabi namin dito eh kahit nagrabe na yung pagod mo, hirap mo, pag dum the moment na dumating na yung tamang tao mo, tutukan mo na dapat yan, magpakatao ka, magpakatamang tao ka din. Ipakita mo sa tao na to, na yung susundan niya, yung leader niya, tamang tao din siya. Mamaya kasi puro utos lang inaabot dito, kaya hindi nagiging agila to, nagiging pato na rin. Nagas nyo, para maging tamang tao to, dapat ito, tamang tao din siya. Ulitin ko po, Paulit-ulit po ako. Kasi iba hindi naiintindihan eh. Pinapahirap ang networking. Simple lang ang networking. Hindi kailangan ng, sa totoo lang ha, yung galing at talino, hindi eh. Kasi ako hindi po talaga magaling matalino. Kaya lang, napag-aralan ko lang kung paano yung tamang sistema. at tawag doon, sistema. Tama? At yun dapat ang aralin nyo, yung sistema. So, marami pa akong i-share. Ano ba yung tamang-tama? Kasi medyo inaabot alas al 8 na, tama? So, ang kailangan lang, unang-una, tamang tao. Bakit? Mer Di nang ko ba ito? Doon kasi sa tinatawag na rooster o line-up na mga downline nyo, at doon sa lilitaw o mag rise na tamang tao, doon na nagsisimula yung tinatawag na leader mo. Tama? Tama? Yung leader po kasi, nagsisimula yan sa pagiging follower. Tama? Para maging leader ka, kailangan maging follower ka muna. Hindi ka leader muna, tapos follower, baliktad, power ka. Tama? So, yung leader po kasi, sa totoo lang po, may tamang sistema din. At ano yung tamang sistema? Sinasabi namin palagi dito, yung leader daw, siya yung tinatawag na maglilid. Tama? Knows the way at shows the way. Yan ang leader. Ang leader po, hindi po boss. Ang leader po, dito sa networking servant po siya. Tama? Siya yung nauuna sa nagsisilbi. Siya kasi yung gagayahin dito. Kasi pag leader ka, utos ka ng utos, apply ka, utos ka lang ng utos, Tama. Hindi ka leader, boss ka. Remember, iba po yung boss sa leader. Ang leader po kasi, pag pa utos yan, gawin natin to. Ang boss kasi, pag pa utos yan, gawin mo yan. Kaya dapat leader ka dito. Huwag kang utos ng utos. Kasi remember, na pag downline mo, sinasabi palagi, pag tutulungan natin to, hindi lang ikaw magtatrawa, pati ako, may empower mo yan. May, may excite mo yan. May inspire mo yan. ma-motivate mo yan. Gaganahan niya kahit nahihirapan niyan. Kasi kasama niya yung leader niya eh. Pero pag leader niya, nakikita niya, puro lang utos, puro pasarap ng buhay, hindi may empower. Mag-quit yan, titigil yan. Kaya maraming mga members natin nag-quit. Kasi ginagamit lang utusan yung mga members nila nagigas po ako. Kahit ako po, kahit sa mga trainer po natin, kunyari, magkakapi ako, ako po mismo, kasi naging ate, attitude ko na yun eh. Yung ako mismo na, hindi ako mag-uutos. Kaya ako minsan nagagal, kayo nga, express nga, ka, nagagal ko minsan, ay ako yung nagbubuhat, ako yung nag-aayos. Kasi pinapakita ko sa mga ano, na hindi, para, hindi para utusan sila eh, para makita nila kung paano yung leader. Tama? Tama? Kasi kung leader ka talaga, ikaw yung mag-guide. Ikaw yung mag-lead. Tama, ituturo mo sa mga downline mo yung tamang sistema. Nakikita ko si sa mga leader dito, ginagamit masyado yung mga downline. Promise, kaya iba yung bitawan ko medyo hard. Tama? Kasi pag ang downline mo, nasaktan mo yan, parang naramdaman niya, ginagamit mo lang siya, parang wala namang pagbabago, parang, parang ano lang, yung pag-level niya, yung growth and development niya, parang hindi siya, nag, nagbabago, titigil talaga yan eh. Tama, pero pag nararamdaman niya, yung leader niya, grabe yung concern sa kanya, grabe yung pagtuturo sa kanya, grabe yung pagibigay ng time sa kanya, yung tipo ba na isusubo na lang niya, ipapakain niya pa sa downline niya, ibang dating nun. na guess nyo, ma-realize ang downline, grabe si upline. Gagayahin ko si upline. Na kahit hindi mo sabihin sa kanya yan, Gagawin niya yan, susundan niya yan. yan hindi niya gagawin niya sa mga magiging downlines niya. Copy upline nga eh. Tama. Kaya nga po ako, ito, sasabihin ko applyin Kahit hindi na siguro sabihin, pero si Brian Basa, ito, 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 yung grupo niya. Sinasabi ko kay Brian Basa, para yung part ng income mo, share mo yan. Totoo. Kasi pag kumikita ka na dapat dito, talaga dapat nararamdaman ng downline mo, tumikita ka talaga. Tama? Hindi pwedeng sa sarili ni mo lang yan. Kasi remember, yung mga downline mo, tinutulungan mo, i-empower mo, i-empower mo dyan, dapat. Ma dapat ma-inspire sila sa'yo. Dapat gagayahin ka nila. Kasi leader ka nila eh. Tama? Remember, sinasabi nga, leads the way. Ikaw yung nauna, hindi dapat nasa hulihan. Pag sinabing nauna, pagka merong merong activities, ikaw yung tatayo. Hindi utos. Downline, ikaw mag-facilitate. Downline, ikaw yung mag-intro. Sa totoo lang, yung leader talaga dapat, siya yung nagmamanuber. Tama. Siya yung nag-organize. Tama. Sa kanya kasi yung utak ng galawan. Kasi mahirap talaga pag leader, puro utos lang. Kaya, no, no, tignan niya yung attitude depressed. Si Presti, ano yan? Pagka, napaka-hyper-depressed. Hindi mo hindi hindi siya hindi siya pala utos, promise. Siya yung parating nagsisimula, siya nag-initiate ng mga move. Tama? Sa mga planning namin, ganyan yan pare. O kumusta na? Ito pala ito ito, ito yung galawan natin pare. Kasi kami may, may tendency kami na mag-relax. Tama? Kaya ako minsan talaga yung leader kasi dapat, yang kasi dapat yung talagang yung parang siya kasi yung gagayahin, siya kasi yung susundan. Ang sarap kasi tumingin sa leader, sa leader mo na yung, grabe si Upline, tama, alam ni Upline yung gagawin, may plano si Upline, tumutulong si Upline, hindi niya, hindi niya kami pinababayaan ni Upline. Ang sarap sumunod sa leader na ganun. Tama, kung mag-network ka, pakita mo sa downline mo yung pagiging leader mo. Naalam mo yung sinasabi mo. Dapat kasi ginagawa mo. Nag-guess po ako? Kung nag-present siya, dapat pag-present ka rin. Kung nag-prospect siya, nag-present ka rin. Ganun kasimple yung upline. Tama. Kung may direct siya, dapat mas maganda. May direct ka rin bilang leader. Nag-guess nyo, iba yung galawan. Kaya nangyayari, yung mga downline may prospect, may invite, may direct. Pero yung upline wala. Utos lang kasi ng utos. Kaya later on, nanotis ng ano, parang, parang, parang si upline, parang iba na yung datingan eh. Sinasabi ko sa inyo itong mga upline kasi isa, yan sa mga na-observe no ko. Tama? Like for example, yung, yung direct na yan. Pag leader ka, make sure na dapat parati kang may direct. Kasi may possibility na yung mga agila mo, nagkaka nagkakaproblema yan eh. Kung minsan humihinto yan. Tama? Na kahit tumigil sila, pag med direct ka, bago kang ginugroom, okay lang yan. Kasi meron kang tututukan pa. Alam ko, wala kang ginugroom, pag lahat yan tumigil, tilad ka rin dyan. May mga instances pa nga na nagpapantay tama yung network natin. Paano pag nagpantay na yan, yung left and right mo? Wala ka nang kinikita dyan. Ang remedy dyan, direct lang talaga. Kaya in-implement namin ito yung 2-7 at yung 21 20, 20 days na program. Later on, makikita niyo po. So, pag-leader ka, kailangan marunong ka mag maneuver, marunong ka mag-plano, marunong ka mag-goal set, marunong ka mag-organize, marunong ka mag-monitor, marunong ka mag-kamusta, marunong ka mag-consultation. Mag, uh, Yan ang role ng mga leader. Tama? Kumusta ka na downline? Yan ang kamustahan. O, oh, uh, nag-enjoy pa ba? Pag-kamustahan, ganyan ang bitawan. Pag consultation, downline. Ano ba yung problema? Pag monitoring, downline. Ilan na? Nagawa. At ilan pa yung hahabulin. Kaya yung tatlong topic na yan, yan ang ginagawa ng mga leader. Kailangan marunong ka mag-monitoring, mag, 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 uh, mag monitoring, magkamustahan, at mag-consultation. Nagets po ako? Kasi kayo yung maglilid eh. Tama. Remember, nagagalaw yung mga downline mo kung ang leader nila. Promise. Tama. Kung leader, nakikita nila na sila yung leader na gagayahin nila, susundan nila. Nagigit siya ako. Now, pag may, siyempre, pag nag-lead ka, dapat yung leader, alam niya. Ibig sabihin kasi, pag alam niya, nakapuntahan niya na. May resulta na siya. Mahirap kasi mag maglead kung ang isang bagay o isang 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 destination mo o yung goal mo, hindi mo pa nahihit. Hindi mo pa naranasan. Tama? Mahirap. Dapat alam mo. Tama? Ang ibig sabihin niya, yung leader na knows the way, alam mo kung saan dadaan yung grupo mo. Pag sinabing saan dadaan, ano yung mga tinatawag na activities nila, tama, ano yung trainings nila, tama, ano yung hatawan nila, parang inviting nila, prospecting nila, parang presenting nila, parang closing at follow-up nila, Tuturo mo talaga yan. Kasi mismo ikaw mismo gumagawa niyan. Tama? Ang leader, ulitin ko po, yung shows the way. Kasi pag alam mo yung pupuntahan, alam mo yung dadaanan, downline, dito ang daan. Downline, ito yung gagawin. Downline, ito yung uunahin. Ikaw kasi ang maglilid nga eh. Ikaw mag-shows kasi alam mo kaya lang, karamihan, lalo na pagka-downline mo, powerful, may influensya, may pera, yung upline, yung leader, nagiging follower. Yun ang nakikita ko. Lalo na pag may nakita ang medyo vice, nag-31 heads to vice. At nararamdaman ko yung nag-31 heads. Napaka-powerful. Ako, sa totoo lang, maganda yung multiple account, okay yan eh. Promise. Kaya lang, Network to leveraging tayo. Tama. At siya yung dapat sumusunod, hindi tayo ang susunod sa kanya. Kahit may pera siya. Tama. Kasi ang nangyayari nga, na-experience ko din po, last month lang. Saan ba yun? Sa Iloilo -Ilo Idol. Yung may pera doon ng utos ng utos, samantalang downline pa lang siya. Upline, ganito gawin natin dito. Yes po, upline. Ah, pinatawa na, na lang ako eh. Nag-guess no, nyo. Al alam ko na kagad. Kaya sabi ko, alam mo na yung gagawin sa kanya. Kasi pag sinagot nyo, alam ko na yan, upline. Ang sasagot nyo sa kanila, alam nyo kung ano? Alam ko na rin na mangyayari sa'yo downline. Ganun, sa, ganun ka simple kasimple po yun eh. Pag a-act na sila. Remember, uh, sa totoo lang po, hindi ganun kadali maging leader. Mahirap. Nandun yung tinatawag na sacrifice. Tama, magsasakripisyo ko talaga pag leader ka. Ang leader po kasi kailangan siya yung titignan, siya yung gagayahin, kaya ikaw muna talaga ipapakita mo sa kanila yung sacrifice na ginagawa mo. Tama, yung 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 paghataw mo kung paano mo ginagawa yung negosyo mo, ipapakita mo sa kanila. Sa totoo lang po, ako, napaka-particular ko sa targeting. Kasi pagka meron akong kinakausap ng leader, I make sure na yung leader na niya yung target niya. Kasi yung leader na yan, yan ang ilalatag niya sa mga downline niya yung target. Nag-guess no, bakit kailangan, bakit kailangan? Para yung members, gagalaw through the leadership niya at dun sa goal niya, sa target niya. So, anong punto? Pag leader ka pala, parati kang may plano, parati kang may goal, hindi ka dapat nawawalan. Pag nahito, next. Mamaya, nahit na yung goal, yun pa rin ang goal mo. Dapat nagle-level up, nagbabago. Hindi eh, pwedeng yun pa rin. Nahit na nga eh. Dapat dinadagdagan mo na siya nag-achieve po ako. Hindi ganun ang leader. Kaya nga, maraming klase ng leader. Ito na yung sinasabi ko. Tama, may leader of the band. Banda yun. Merong parokyal leader. Sa simbahan yun. Merong political leader. Politician yun. Tama. Ano pa? Yung klase ng leader. Tama. Yung gang leader. Mga gago yun. Ano pa? Yung malapit na leader. Leader-lideran. Tama. So sa totoo lang po, sabi sa akin ni Press, pare leader ka. Ipakita mo sa mga tao mo na leader ka. Kailangan nakikita nila yung ginagawa mo para matutunan nila kasi gagayahin kanila. Kasi pag the moment na puro utos ka lang, magkakaroon ng tinatawag na duda yan. nag si po ako. Kaya, kung ano yung attitude ni Press, ginagaya ko lang si Press. nag si po ako. Kasi duplication talaga eh. Kaya ako, kaya sa mga trainer, sa mga management namin, kung ano yung attitude ko, kailangan dapat talaga pare-parehas kami. Hindi pwedeng magkakaiba kami. Kasi kung ano si Press, dapat ganun din kami. Kasi pag the moment na iba kami, iba si Press, ang hirap mag-jive, ang hirap mag, ang hirap, mag ang hirap sumunod. Parati ko nga sinasabi, 'di ba? Kahit mali. Kahit ito diretsahan na kahit mali. Pag sinabi ng apply mo ni, apply mo na nagsabi. Hindi ka naman niya ni apply mo kasi siya 'yung nagsabi. Tama? At hindi pa payag si apply mo na mag-fail ka. At pag nakikita niya na mali instruction niya, siya mismo So, anong punto? Mga upline. Sumunod ka lang sa upline mo, promise. Kahit piling, piling mo ma, piling mo lang yun, mali. Tama. Diyan nagkakaproblema eh. Kasi nagiging mas magaling pa yung downline sa upline. Nagsalita na nga si upline na ito yung hataw natin eh. Hindi, upline, ito muna yung natin. Nagsasuggest pa, ito na nga ang sinabi. Tama, kasi ako, pag sinabi talaga ni Press, kahit alam kong mali, sige Press, tira kami dyan. At si Press na yan, ha? Kasi naniniwala ako na hindi ako mababayaan ni Press. Ang importante dyan, sumusunod ako kay Press. Kasi yun ang gusto ni Press. Ganon din ang gusto ng mga apply nyo sa, sa inyong mga downline. Sunod lang kayo. Kahit na piling mo mali. Ito pang bitaw dyan. Pag sumusunod ka kasi, kahit mali yung instruction ng upline mo, doon ka matututo. Ngayon, kung mali yung instruction ng upline mo, since hindi ka sumusunod, hindi mo talaga pa kung tama o mali yung instruction ng upline, hindi mo ka nga sumusunod eh. Kaya bawal dito yung magaling at matalino. Kaya kailangan bobo. Baliw lang sa negosyo. Tama. Na nag nyo? Kaya, isa sa mga nagustuhan ko kay Press, ito sinasabi ko na talaga, real talk. Ang bilis yung pagiging humblest ni Press. Yung madalisyang magpakumbaba. Nag-aaway kami ni Press sa totoo lang. Meron kaming argumentations. Totoo! Pero at the end of the day, si Press pa rin ang sinusunod ko. At nare ko na kailangan kong sumunod kay Press. Bakit? si yung presidente! kahit gaano pa kagaling yung idea ko, kailangan kong sumunod kay press. Kasi pag sumabalay ako, sino'ng tutulong sa akin? Downline ko o kayo? Si press pa rin ang tutulong, di diba? ba? Ganon din ang mga apply nyo. Walang ibang tutulong sa iyo. Pag nagkamali ka, apply nyo pa rin ang tutulong sa iyo. Mahirap maging leader. Tama. Kaya nga, tinuturo ko sa inyo, ano yung tamang right attitude dito? Nasa totoo lang po. Pagka lumitaw na yung pagiging leader sa'yo, sigurado to follow na yung tinatawag na right activity mo. Kasi leader ka na, mag-iisip ka na, magka-plano ka na. Hindi tira ka ng tira ng activity. Maraming klase na activity. Tama? May one-on-one, -on -one, may table talk. Tama? may house party, may big one, may sisel, may mega sisel. Kaya lang, maraming mga members, sinasabi ko, may right nga eh. Lahat po ng activity, tama yan. Pero, makakabuti ba? Paro yun, vice. Eh, e, naman ang target dyan, tama. Sa totoo lang po, lahat yan tama. Kaya lang yung iba, hindi makakabuti sa'yo. Example, yung may pera. Vice, hakot tayo sa bakdo. Sagot ko lahat. Since hindi siya dumadaan sa proseso, walang one-on-one -on -one table o oh, house party, willing naman siyang gubastos, tama, may pere? Kaya niya mag-invite. Tama, eh, hakot day kagad, big one kagad ang target eh. At inutusan pa si Upline, si Vice. Tama, sagot ko, mayabang eh, may pere? eh. Kaya lang, doon sa big one eh, oh, hakot day na yan, siyempre, first time niya, hindi niya pa nakikita yung mga missing at lacking diyan yung tamang sangkap. Kasi walang one-on-one -on -one siyang idea eh. Wala siyang table talk, wala siyang house party. Sumalpak so, agad siya sa malaking venue eh. At pag the moment na ya gumastos yan, napagod yan, sa mo ba yung tao na yon gagawa uli ng another event? Hindi, kasi nasayang lang yung pera ko, napagod lang ko, wala palang nangyari. Hindi pala maganda yung negosyo na to. Magiging negative yan. Unlike kung bilang upline, downline, kahit ano pag ano, Mag one on one ka muna. Dumaan sa sa process. Sa process. Mag house party ka muna from there, makikita niya yung tamang timplahan. Na pag nag-set na siya ng big one niya sa Jollibee o McD, nakita niya na yung galawan Paano mag-invite, paano na mag-prospect, paano para mag-present kasi dumaan sa proseso. Nagets niyo ako? Ganun ka simple yung tinatawag na sistema. Kasi pag hindi ka sumunod sa sistema, maguguluhan ka, mahihirapan ka. Kaya importante yung right activity. Hindi basta tira ng tira. So far sa ngayon, di ba? Sabay-sabay halos. Tama, yung mga event natin, Luzon, Visayas, Mindanao, may mga international pa. At provided lahat ng company yan. Kasi nakita namin opportunity. Bakit? Nag-open up, nag-face-to-face -face na. At nakita rin namin opportunity na kailangan nating mag-ingay. Maramdaman yung ingay natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kahit gumastos si Pres, kahit gumastos kami, pagod kami. Basta ang importante, nararamdaman yung presence ng Unified Product and Services. Isa po yun. Kasi pagka dito lang sa main o via Zoom lang, hindi magkakarate ng impact yan. Tama. Tama. And like kung sabay sabayan yan, nilusod daw, may Dubai, may ibang bansa. Siguro, aba, grabe sila, humahataw sila, o, oh, di ba? At siyempre, pag humahataw, nakikita maraming mga activities, mga members, na-excite, na-empower yung mga members. Pag nakikita ka, titingin kayo ng mga activities, scheduling natin. Hindi pwedeng, yung sa inyo lang, lahat ng activities ang unified. Para kunyari, may available, mayroong activities sa Caloocan. Ba, meron na akong kaibigan niya sa Caloocan, Inbet, mo doon. O may, meron kang relative sa Mindanao, doon sa Dabao. May activity tayo doon, Papuntahin mo doon. Unlike kung, kung hindi ka tumitingin sa scheduling natin, mga activities natin, kung ano lang ang idea mo, kung ano lang alam ng schedule, yun lang, limitado yung galawan mo. Kaya kung mga notice nyo, pinupost po namin yung lahat na scheduling ng mga trail, pinapadala talaga namin sila. Nag-guess po. Kaya dapat, dapat excited kayo dyan, inaabangan nyo yan. Tama, pinapalanuhan nyo yan. Kasi ginagastusan pare-parehas natin, magkapagod tayo dyan. Tapos walang pay-in. Di ba? Kaya nga, kailangan, para magkaroon ng pay. namin lahat sa inyo yan, sa mga succeeding. Kaya inayos na po namin eh, yung mga training. Now, dito po sa activities, kaya ino, bakit hindi inuna yung training? Kasi ako naniniwala po ako na yung klase ng training, depende yan sa activities mo. Kasi sa activities kasi, nandiyan yung prospecting, inviting, presenting, closing at follow-up. Tama? At doon mo makikita kung anong klaseng training ang i-share mo sa members mo. Tama? Kasi kaya tayo nag-activities, para, teka, bakit walang invite? Ibig sabihin, yung mga members natin, hindi na naiintindihan yung invite. So dapat, yung training nila, more on prospecting and inviting. Do, yun lang dapat. Huwag mo nang bitawan ng ibang klaseng training, Jotan's training, ladder to success, huwag muna. Tama. Pero basically, dapat na DOT mo muna yan, baka pati naman ganitong klaseng training. Tama. Kaya lang, ulitin ko, pag ang downline mo, prospecting lang yung itinuro mo, since yun lang alam niya, yun lang iisipin niya, tama? Pero pag tinuro mo yan, ng tinatawag na presenting, closing, at follow-up, since may iisipin yan, maraming iniisip yan, maguguluhan niyan, hindi niya alam kung ano yung uunahin niya. Unlike kung prospecting lang yung tinuro mo sa kanya, magpo-focus lang siya sa prospecting. Na-guess nyo? Kaya pag the moment na binitaw mo ng prospecting yan, the whole hour, o three hours, o two hours yan, Next event niyan, mag invite siya kasi pumasok yan yung prospecting sa kanya. Yun lang iniisip kasi niya. Kasi pag binitaw mo ng inviting, presenting, closing at follow-up, teka, okay, paano ba yun? Inviting. Instead mag prospect yan, mag invite Hindi niya may intindihan. Alam kong prospecting lang iniisip niya, nakapokus lang siya prospecting sa prospect list niya. Tama? Sigurado. Sa next event, maraming mag-prospect na mag invite na rin yan kaya nga, be careful. Hindi lahat ng training tama o makakabuti. Tama, for example, ako, pagka leadership training, tama. Sa training po kasi, maraming klase ng training, ha? Sa training po kasi, dito nag yung tinatawag na basic training. Meron tayong tinatawag na uh, intensive training, extensive training, uh, ano pa, special training, leadership training, at yung team building. Ito po yung mga klase ng level natin ng mga training na atinan nyo. Tama. At lahat po ito, tama. Pero depende po yan sa taong atin ng training, hindi po sa speaker. Sa taong atin ng training, bakit? At narinig na nakikita ko, na observe ko, marami tayong mga members. Ang dami na kumpleto yung UEC. Pero hindi naiintindihan. Bakit? Hindi na i-apply. Tama na natin ng mga special training. Pero yung basic training lang, hindi naiintindihan. Tama? Ano ba yung mga basic training? Lima lang yun. Pag sinabing basic training, ONA, -E, DOTO sa PDE. Ano pa isa? TWO. At ang pinaka potent diyan pinaka weapon mo dyan na training, DOT. Huwag mong isa lang sa mga special training o leadership training, ang mga members mo, downline mo, kung hindi mo na di-DOT yan. Lalo-lalo na, pag magsisimula na yan, hahataw na yan. Kunyari, one week pa lang. Huwag nga sana TWE. I-DOT mo muna, hindi pesway niya. Kasi pag the moment na kumita na yan, Vice, grabe, kumita ko ng 1,000, isang click lang. Pag pinatid mo ng training yan, hindi na attend yan kasi kumikita na yan. Ang hirap na i-convince. Encourage na kumatid ng training kasi okay na sa kanya yun. Kasi yun naman ang gusto niya. Pero pag the moment na sumablayan, nag-fail uh, nag, uh, nag yung transaction niya, <coughs> magagalit sa'yo yan. Kasi hindi mo na ipalawalik sa kanya yung deepest way niya. Kung bakit siya nag-join. Nag-guess you po ako. Kaya importante yung DOT. Now, pag na pag na-DOT mo na, marunong ka mag-DOT, I will suggest, from the GU, sa core, then sa leaders, then sa members, ganun dapat ang GU yan. Dapat yan, pababa. Tama? Tama? Kasi ang DOT, sa totoo lang po, yan yung magpapatibay, magpapahold. Kasi sa DOT, ang dinidiinan dyan, yung dealership optimization tracing, deepest why. Yung OA ni &E kasi, ang pinapakita din yun, yung how to nabig, how to do the business. Pero pag sinabing DOT, uh, what is the business all about pala yung OA ni? &E. Yung DOT, how to do the business. Paano mo gagawin ang negosyo mo? At gagawin mo yung negosyo mo through deepest why mo. Kasi sa totoo lang po, maraming mga members talaga. Tempre, first time. Iba yung dating field nila, iba yung experience nila. Tapos sa networking, sa salang mo, hindi maiintindihan ka yan. Pero pag naunahan mo ng DPSY, kung yung dahilan kung bakit nila gagawin yung negosyo, ano yung benefit nila, ano yung magbabago sa kanila, sigurado, mga apply kahit na napapahiya yan, nahihirapan, di ba kapag log in yan, alam niya yung DPSY niya, yung dahilan niya, ilalaban niya yung negosyo niya. Maiintindihan niya, tatayo yan aaralin niya pa yung negosyo. Kasi, teka, sandali. Sabi, ito yung deepest why. Kanina, hindi pa kapaglayan na, maura pa ako. Pero sinasabi, bakit ako nag-join dito? Para saan ako? Kasi alam niya na yung deepest why niya, tumitibay siya, tumatatag siya. nag siya po ako. Kaya importante po yung deepest why, yung dahilan. Kaya nga, pag umubo ka dyan, hindi ka tatagal dyan kung wala kang deepest why. Malamang, uwi-uwi ka na. Tayong-tayo ka na. Pero pag malalim yung dahilan mo, kahit na walang kwente yung speaker. Kasi malalim dahilan mo. Hindi, okay lang ako. Basta ako nandito ako sa Unified. Kasi alam ko, pag nandito ako sa Unified, lumalakas ako. Nakikita ko yung mga taong may resulta dito. Natututo ako kasi yeah. nagtatanong-tanong ako. Napakasimple lang yung tinuturo ko sa inyo mga client. Na dati hindi ko rin naiintindihan yan. Tignan niyo po kami ni Press. Kami ni Press, hindi po kami kontentadong. Parang uh, irritated ako pag hindi ako nakakapunta ng office. Kasi pag ganun na yung ano mo, yung attitude mo, yung pumasok na sa dugo mo, nagiging normal na kahit na wala kang pamasahe, okay lang. Hindi mo iisipin yung wala kang pamasahe. Ang importante sa'yo, makapunta ka ng office. Ganun ka simple yun eh. Kasi pag ganun na nararamdaman mo, malapit na malapit ka na promise. Kasi lumalaban, lumalaban ka na, tumatayo ka na eh. Pero pag nararamdaman mo, hmm, grabe, umuulan, ng hirap sumakay. Magugutom lang. Ay, yeah, marami ko na yung sinabi nila eh. Si Vice lang naman magtotok eh. Naka! Huwag ka lang pumunta, huwag ka lang bumalik. Malayo, <laughs> malayo ka pa. Totoo yun yung sinasabi ko sa inyo, apply. Pag inilalaban mo na siya, yung kahit nahirap na hirap ka, hindi okay lang ako. Yung, nabip, yung, yung naipapakita mo pa yung smile mo, yung pagngiti mo. Tama. Ganun kasi, kasi pag nakita ka na, alam naman namin eh. Yung, yung pagod mo, hirap mo, pag umupo ka dyan, wala kang kausap, sigurado wala kang prospecting. Hindi <laughs> ka prospecting. Pero pag nakikita namin dyan, diyan mo si Kier, nasa si Kier, wala si Kier dito. At pag nakikita ko yan, mag-isa, grabe yung kumpastang kamay, nalalapitan ko eh. Kasi alam ko yung hirap niya. Ganun siya mga upline. Yun nga, nga wala ka nang invite, wala ka nang price, wala ka nang pay, pay. Sa bahay ka pa mag stay Guto mabutin mo dyan. E eh, dito, malalapit ang kaba eh, ni Nag-guest po ako, makakatulungan pa tayo dito. Upline pa eh naman oh. Upline paano ba yung ganito? Matututo ka. Kasi meron kang, mer meron kang burning design na matuto, magbago yung buhay mo. Yung iba kasi, sa totoo lang, tamad na tamad pumunta ng office. Al alam ko yan, wag ako. Tama, may, may Zoom naman eh. Iba yung Zoom. Sa personal. Kasi dito, matatapik kita. Mahihimas kita at batuhan pa kita. Pag kasi malayo ka <laughs> Tama yung personal touch ang tawag doon. Di ba? Pag ang upline mo katabi mo, sigurado yun, lumalakas ka, tumatapang ka. Pero pag, pag wala yung upline mo, di ba? Mahirap talaga to. Wala si upline, di ako tinutulungan ni upline eh. Di ba? Pero pagkita mo yung upline mo, kahit hirap ka na, nandiyan kasi upline ni. Eh. Kasi pumunta ka ng office, sumusunod ka kay upline, sumasama ka kay upline. Remember, na kahit dalawa kayong walang pamasahe, iba yung, yung president dalawa kayong walang pamasahe. Totoo, nagkakatulungan kayo. Bakit? Magbabaliwan pa kayo. Ay, grabe, payaman. May pamasahe ka ba yan? Wala eh. <laughs> Tara, bunta tayong office. Wala tayo tayong magbaliwan. Ganun ka simple 'yung upline. Pero pag hindi mo naramdaman, eh, hindi hmm, lang tayo ni Vice eh. 'Di ba? Malayo malayo ka pa. Sa to, to, to lang 'yung ang, ang tawag diyan yung, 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 'yung pumapasok na sa dugo mo. Nagets niyo. Kaya iba iba 'yung networker eh. Ano na nga, may namit nga ako, ang galing magsalita. Kaya wait ko nga kila pastor. Ito English eh. Marami na siya huwag negosyo. So what? <laughs> Tapos yung sinabi ng vice president namin, ah, ikaw ba yung vice president? <laughs> Parang gusto mo ba ako ang uh, pang invite doon sa negosyo niya, power siya? Nag-guess po ako. So, anong punto? So, okay na ako. So, ito naman po yung share ko sa inyo, yung structure. Ito pa. Kasi, yung right structure po kasi, wala naman talagang perfect. Wala pong perfect na structure. Pero may right structure. Tama? Kaya lang, siguro, unahin po muna, ano ba yung difference ng genealogy sa bubble charting? May idea ba kayo? Sino, sino mag, pwedeng mag-pwedeng mag tulungan ako? Ano yung bubble charting sa genealogy? Wala. Ako lang. Yung genealogy po kasi, yan yung totality. The whole structure mo ng left and right mo. Strong leg and weak leg mo. Tama? Nandyan yung nag-appear yung PB points mo. Tama? Yung mga downlines mo, na mga pasok, nag-pay in, nakikita mo dyan. Yung positioning, nakikita mo dyan. Kaya lang, sa bubble charting naman po kasi, pag marunong ka ng mag-bubble charting, na-identify mo sa bubble charting yung humahataw. Pag nagbabubble chatting ka kasi, teka, sino tong daw na itong parang may pay-in? Ba, may power siya, may pay-in siya, ha? Tapos sino naman to walang pay-in? So, na-identify mo yung mga humahataw pag nagbabubble chatting ka. At doon sa bubble chatting, nakikita mo, siyempre, tatawagin mo yun, tama, may pay-in eh. Kumusta daw lang may kang pay-in ka? Humahataw ka? Ano, kumusta na yung goal mo? Ilan pa yung habulin natin? Nakikita, mo. So, na-identify mo yung uunahin mo. Tama? Kaya ka bubble charting. So, tip lang sa bubble charting. Importante yung titingin ka sa umaga at titingin ka sa gabi bago matulog. Para yung galaw, yung movement, kung may pagbabago. Kasi na-notice ko, marami mga members, hindi, hindi binubuksan yung the whole structure niya. Ang tinitiglan lang yung payout niya. Huwag kang tatanga-tanga. Remember, na pag titignan mo yung mga may pain, yung gumagalaw, yung, taw, yung may mga bago sa mga pasok na downline niya, maaaral mo. Tama. Teka, ito. Sino ba itong uh, may siya ngayon? Ha? Pero ito, sampung taon na dito, ni isa wala pang pain. <laughs> yung may mga ganun. So, tii, so, ma teka, Ta downline, kumusta? Congratulations, downline. Tama? Ano ba pwede kong maitulong? Pwede mong gawin yon, Tama? Kasi tumitingin ka. Alay, ko hindi ka tumitingin, tinabukasan, ganun pa rin, walang pay in, walang pay out. Power, tigilan natin to. Yun ang mararamdaman mo. Pero pag tumitingin ka, nagbabal charging ka, yung nakikita mo, yung hahabulin mo, yung hahatawin mo, yung kakausapin mo, magiging busy ka. Hindi mo mararamdaman kahit wala kang pay in, wala kang pay out. Kasi ang, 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 gusto mo, yung utak mo, mapagalaw lahat sila. nag po ako. Kaya yan ang difference ng bubble charting sa genealogy. Dapat nagbabubble charting ka. Tingnan mo, ilan na kulang ito, ilan na produce ito. Kasi dapat, sa totoo lang dapat, ginugolset mo lahat yan eh. Mahirap kasi magbubble charting kung hindi mo nagugolset ka kung ikaw uh, ang upline. Dapat marunong ka mag-goal setting. Kung direct ba yan, pairing ba, pairing ba niya, o income ba niya, ilan pa yung, yung per week niya, per month niya. Tinitignan mo dapat yan. Monitoring ang tawag dyan. Isa po yan para bumilis yung galawan mo sa network. Remember na iba yung may na monitor ka. Yung forecasting mo, tama? Yung hindi ka biglang magugot, teka, wala na akong payout. Kasi yung iba, nagugot, bigla na lang, one time, isang araw, wala silang payout kasi ka hindi sila tumitingin. Yung movement, yung galawan ng network niya, yung structure niya, hindi niya nakikita. Kaya pag nag downline, upline, may pain ako sa kung lalagay ito. Tirahin mo na yan. Mga lang, di ba? Nag-gatch po ako. Sa, sa training regarding sa bubble charting, siya po namin yung per line. Ha? Kasi it, it varies. Iba-iba po kasi. Kaya nga, tinasabi ko palagi sa, sa structure na to, para mas lalong maintindihan, pinaka the best structure, multiple account. Multiple account. Pag nagsisimula ka, okay yung single account. Pero pag ang ko na mo na, dapat multiple account ka. As much as possible, pinaka mababa dapat dito, 3 heads. Kung kaya mo, kung kaya mo ha, pinaka, pinaka okay na yon yung seven heads. Pero kung may pera ka, kung talaga gusto mong top ranking, top ten, multiple head. 15 heads, 18 heads, 21 heads. At siyempre, pag ginagawa mo yon, mga upline, di ba sa, sa network natin, eto, ito. Meron tayo tinatawag na left at right kasi binary po tayo. At dito sa, ito yung strong leg, ito yung weak leg. Tama po ba? So sa strong leg at weak leg, parehas po ito ha. Meron tayo tinatawag na selecting at collecting. Meron din tayo tinatawag na dipping at widening. Pag sinabing selecting, dipping yun. Pag sinabing collecting, widening yun. Ulitin ko ha, pag sinabing collecting, widening yun. Pag sinabing selecting, dipping yun. Ibig sabihin nun, di ba meron tayong ganito structure, nag-join dito, nag-join dito? Normally, kung mag ka, mas advisable yung strong legging. Okay lang naman yung puma-parse, kaya lang hindi mo maiipon yan, promise. Pero ideal type dito, lahat ang tinanong ko yung mga, mga mentor dito, mga trainer dito, lahat sila puro strong legging ang ina-advise. Tama? At sa strong legging na yan, dito ka kasi matututo. Dito ka gagaling. Dito lahat mag a -appear. Yung agila at pato mo. Since marunong ka mag-identify ng agila at pato, basically, sa weak leg mo, kadalasan dito, sa wikleg na <laughs> pamaris mo, kadalasan dito, mga agila to, kahit nga, eto, isang milyon, kahit na isang tao lang to, since agila to, tinatapatan yan yung isang milyon. Kaya hindi mo kailangan mag ng marami. Tamang sistema lang mga upline. Tama? Kasi dito ka. Bakit dito? Uh, yun nga, sinasabi ko kanina, ayaw mag-networking, walang time, ayaw mag-training. Tama? Kailangan mo munang ma-experience lahat yan eh. Ang tawag yan, widening. Ngayon, pagka meron kang natag, the downline mo, may kinaka potential. Tama? Siyempre, isipin mo na, since potential nila, dapat dito mo na ilalagay yan. Kasi potential siya. Kaya nga, importante yung pag may prospect yung downline mo. Kung sa downline, may prospect ka pala. Kausapin natin, hatawin natin. Na-identify mo na agad kung agila pa ito kasi tuturuan I mean, mo yung downline mo kung saan niya ilalagay kung si strong leg niya o weak leg niya. Kaya importante yung advice ng upline. Huwag kang tirang encode na-encode bilang downline. Huwag kang mag-upline, saan ko lalagay ito? Kasi yung upline mo, ang mas nakakaalam. Hindi mo nakikita kasi yung taas eh. Ang nakikita mo lang yung pababa sa'yo. Pero yung upline mo, kita niya lahat kayo. Kaya alam niya kung left, right, left or right yan. Kaya nga di ba, lahat naman kayo, nagtatanong mo na, upline, may encoding ako, saan lalagay ito? Kung huwag mo na mag-encode kasi baka ma-flash si upline mo. May mga ganun, di ba? Kaya nga, tinut importante yun. Kasi para nakikita ng daulay mo, yung galawan mo, galawan ng do doong structure mo, makakapag-advise sa sayo. Kasi pag hindi nakalaman ng upline mo, tirak, encode ka ng encode yan, nang di alam ng upline mo, pag the moment na nagtanong yan, magugulat, teka, haba na pala, marami na pala ito. Sino ba yung agilan natin dito? Uh, na Nag-guess nyo, hindi guided yung upline mo. Mahirap mag-advise ang upline. Kaya nga, importante yung monitoring, data gathering. Nag-guess po ako? So, importante po ito, ha? Bais, pagka collecting, ibig sabihin, recruit, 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 recruit. Pag selecting, identify mo yung agila mo, yung bibigyan mo ng oras mo, yung tututukan mo, kaya nga magdi -dipping ka. Nag-guess po ako. Dito, matututunan mo lahat yan. Huwag ka muna magmadali yung pamaris mo. Darating yan, promise. Kasi pag the moment na marunong ka na, tama, magugulat ka. Parang, isa lang yung pumasok sa'yo, pero bakit ang dami nang binabanggaan dito? Yung iba kasi, anong nangyayari, grabe, ang dami ko naman pay parang ang liit ng income ko. Mali kasi yung structure mo. At eto pa, Tama. Kaya nga, advisable eh. Tatlong eh. Tama. Sa, sa genealogy o sa structure, merong tuhog. Tama. Merong diagonal. Tama. At merong perfect. Ito yung mga structure natin, tama? May mga kanya-kanyang purpose to. Bakit perfect? Bakit diagonal? Depende yan sa galawan mo. At tip na naman po. Yung structure kasi, depende yan sa taong papasok. Kaya nga may dipping wide din, kailangan maara maaral to. Huwag kang lagay ng lagay. At depende sa taong papasok, dito rin po. Bakit ka mag-perfect? Bakit ka mag-tutuhog? Mag Bakit ka mag-sisigsag? Depende yung promise sa taong ididugtong mo, ilalagay mo. Kaya importante dito, dito, mag-ano ka muna dito. Aralin mo muna to. Kaya nga, kung magsisimula ka, kung mag bago ka pa lang dito, pinaka-the best Multiple account kagad. Seven heads. Seven heads. Hindi hindi problema kung perfect mo siya. Okay lang yon. Depende na sa hato mo. Kasi kung perfect mo siya, kung pag ito siya, unahin mo talaga muna dito. Ito muna i build mo. Pag ganun yan, palalim yan eh. Ganun, ganun, pag ganun pa rin siya. nagets gets Kung ganito naman, siyempre unahin mo naman to. Pag ganun naman siya. Ganun din yan. Kaya lang, siyempre, may target, may purpose ka dito. Kasi yung co mo dapat it, vital crucial to. Bakit ka nag structure ng ganito? Kasi may plano ka. Pag ito humataw, ano yung next na structure ko? Pag ganun ba? Pag ganun pa? Depende ka kasi sa tao. Hindi yan sa, uh, sa, sa tayo. hindi. Depende sa tao. Arama. Mas maganda yung ano eh, yung one-on-one. -on -one. Kaya dapat yung mga patulong, upline, hahatawin ko to. Ano ba, ilan bang i -re ko? Paano ba yung structure ko? Sino dito yung single account pa lang? So, nag-build pa lang kayo ng ano? Naglalagay na ba kayo dito? Well, oh, dito pa lang. Okay lang, okay lang. Pero dito pumosisyon na kayo. mag na kayo. Di ba hataw ka? Di ba naniniwala ka? Multiple head. Iba yung tinatawag na malaking lambat sa maliit na lambat. Pag malaking lambat mo, maraming isdang mauhuli. Pero pag maliit isda, yung lambat mo, maliit lang isdang mauhuli mo. Parang ganito. Pag isang tao lang maglilinis ng buong room na to, matagal to. Pero kung pitong tao, sampung tao maglilinis ng room na to, mabilis lang to. Yan ang dinatawag ng multiple heads. Nagasipo income naman po, yung multiple head yung stock, depende po yan, kaya nga multiple heads eh. Iba yung kitaan sa single head, sa three head, sa multiple head. Same effort, same time, pero iba yung yung resulta. Kaya nga yung multiple account eh. Kasi kung single head ka, mag magre-recruit ka rin, di ba? Magbibigay ka rin ng time, di ba? Magtraining ka rin, di ba? Ganon din naman sa sa ano, sa, sa, sa three head o, se, o seven heads mag training Kaya lang, yung epekto rin yung resulta. Kasi pag naka seven heads ka, o kaya three heads ka, tumama to, tatamaan dito, tatamaan pa rin dito. Nag-gets nyo? Yes. Isa lang ang humataw, lahat damay. May, tapos kailangan ng pinapakitaan ng competition yan. Pag may pumasok dito, ito kikitain mo. Tatama dito, magkano? Tatama dito, magkano? Pinapakita dapat talaga yan para yung mind-setting niya na bababaliw siya tapos nakikita niya pa. Na ma-mindset na siya na kailangan pala mag-multiple head. May kanya-kanyang bitawan dyan sa multiple heads. Tama? Na, pa, ko na yung spin sa Synergy, sa excen, sino pa, sa mga trainer. Kaya ako, paano ba mag-multiple head? Tanong ako ng tanong. Kaya naaaral ko eh. Magtanong ka. Kunyari, mag, may plano ka na mag-head. Applyin pa, paano may yung multiple account? Tapos, apply o para mag-multiple account, mag re kasi ako. Ah, magtatanong ka muna. Kaya nga, yung tinatawag na, pag nasa office ka, marami kang matututunan dito. Kunyari, gusto mo mag re may nakita ka, gwapo dun sa dulo. Yeah. Apply na kasi, multiple heads ka ba? <laughs> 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 Nag-guess nyo ko mga play, dinidihinan ko lang ha, kasi, hahahataw tayo, tapos single heads ka percent ka pag multiple account mo yung client mo tapos ikaw naka-single heads ka. Ang hirap kaya bumitaw. Tama? Ang hirap bumitaw. Three heads ka tapos sabi mo, Sir, ma'am, mag-31 heads ka. Ang hirap. Pero pagka naka-31 heads ka, Ma'am, 31 heads ako. Tapos ang boxing. Kahit hindi ka magsalita, pati siya, mag-31 heads kasi naka-31 heads ka Napaka-simple lang pong ibig sabihin nun mga client na. Mindsetting pa rin eh. <laughs> uh, uh, may nautunan pa ba kayo? Yes! <laughs> okay. Uh, ano pa? <clears throat> so, mga applying, mas, ako mas, mas masarap talaga sa totoo lang yung per line o kaya yung individual. Mas, mas natutukan ko ng todo, promise. Unlike dito kasi pagka maraming tao, in general kasi hindi pwedeng, hindi mo kasi pwedeng lahat ibitaw promise. Very confusing yung iba. H hindi maintindihan eh. Alay kung nga rin tayong dalawa lang nagpa-planning uh, tayo, goal setting tayo. Lahat aspeto mapaliwanag mo. Hindi ka mag-iingat. Kasi dito baby, careful pa nga ako eh. Baka may ma-open ako, di ba? Yung iba kasi, syempre, hindi, hindi ganyan yung advice. Parang yun, o. Di ba? Magkaroon ng confusion. Kaya be careful pag tumatayo sa harapan. More on general, dapat talaga mga kaya lang kung minsan ako, di ko na ipigilan eh. Kasi siyempre, ano yung alam ko, ano yung experience ko. Tama. Pero hindi hindi ko ni-advise mga apply. Ako na, ako na to ang mga apply na. Sana hindi kayo makumpensa sa sinasabi ko. Na ko. Nag-issue po ako. Kasi ako napaka-careful ko rin po lalo pagka nag-ano nag, ko, nag-go-goal nag, uh, nag, uh, nag, uh, set ako, tumututok ako. Kasi alam ko eh, kunyari, top ten ka ngayon, gusto mong maging top 5, walang sekreto, pero may formula. Ikaw daw, promise. Kunyari, wala ka sa top ranking, top 30, wala ka. Gusto mo mag top 30? Tignan mo lang muna yung, yung ano mo, yung income mo, tapos ilan ba yung sa top 30? Tanong ka sa apply mo. Maraming aspeto titignan doon. Kaya ang importante yung goal setting. Isa yan sa mga goals, si-share natin sa inyo, mga upline. Ha? So, uh, I guess, siguro, may kwento pa nga dyan eh. yeah. Yung sa mindset po kasi, ang pinaka may share ko diyan na kwento siya sa mindseting. Yung tipo ba na yung sa bangka, alam niyo na to yung bangka. Yeah. Hindi kayo acne ha. Kasi sabi, sabi, pag kailangan may kwento. Okay. Di ba? alam niyo naman yung bangkero. Yung bangkero pag sinabi bangkero may bangka. Tama at yung bangka syempre pinaparkilan niya may sumasakay may isang profesor gustong magpahatid sa ibang sa ibang lugar, sa ibang pampang, sa kabilang pampang. Yeah. At since siyempre, professor siya, may siya, magaling siya, matalino siya. Nagpahatid siya dun sa bankero, sa kabilang pampang. Bankero, hatid mo nga ako dun. At during ng, ng travel nila dun, siya habang niya yung bankero, kinanong siya ng professor. Yeah. Sabi ng professor, do you know how to speak English? sabi ng bankero, Ano po, sir? Siyempre, hindi nyo naiintindihan eh. Ah, marunong ka bang magsalita ng English? Ay, hindi po kasi wala po akong pinag-aralan. Hindi po ako marunong mag-English. Yeah. Ang sagot kagad ng professor, one port of your life. You miss. Tama ba yung bitaw ko? May yeah. <laughs> <laughs> yeah. okay, magulo. Pag may nakita ko si wimakot yan, terminated ang account. sa magawa na naman yung ano. Tapos, medyo kinakabahan na yung bankyero kasi baka magtanong uli. Eh, nagtanong uli. Ayyan. Sabi ng profesor, do you know geometry? Napakamot sa ulo yung kasi English nga, nahihirapan siya, geometry pa. <laughs> Tama. Sabi ng bankyero, hindi siya hindi nag-English. Hindi ko po alam yung sinasabi nyo, pa, sir. And again, one part of your life, you miss. Napaisip yung bangkero. So kanina, one part, ngayon, one part, one half na nawawala sa buhay niya. <laughs> ba, nag, na, since naisip niya na dalawa na, one half, kalahati na pala ng buhay niya mawala, kinabahan na yung bangkero. Biglang napabilis yung pagkasagawa niya. Kasi iba talaga, pag nini ka nawawala ka sa ano eh. Sa ano mo eh. Tama? So, dahil sa bilis ng pagsagawa niya, biglang tumaboy yung bangka. Okay. Ah, patahibig mo, tahibig sila. Nakikinig talaga sila. <laughs> Sumbukan mo lang hindi makinig. Kaya, <laughs> <laughs> yeah, napagod na rin ako kayo. ako dito. <laughs> <laughs> Tama. So, ano ba yun? Kwento ko. Di ba, uh, sabi ng um, uh, natuob. Tumaob yung bangka. Siyempre, si tumaob yung bangka, lumangoy yung ano bangkero, kasi marunong lumangoy bangkero eh. Yeah. Yung professor na naman, hindi siya marunong lumangoy kasi nga, magaling lang siya, magaling sa grammar, sa geometry, o sa mga, siyempre, academics. pero ire yung galing na talino niya eh. Nung tumabing bangka, siyempre, hindi siya marunong lumangoy, lumulubog siya. Sabi niya, Help! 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 Hindi siya naiintindihan ng no? Ingles eh. Siguro kung nung nga Tagalog siya. Ang <laughs> hindi tumawa, <laughs> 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 ako ako tuloy ang nataw eh. Tama. So, anong moral lesson? Katsut ko na nga yan. Mindsetting na yan. Tama. Kasi, maring yung ulitin ko para sa akin kasi, yung alam mo, hindi ko alam. Pero yung alam ko, hindi mo alam. Pero pinasama-sama natin yan, magkakaalaman tayo. Hindi yan threat. Sa iba, eh, di ba, Bais, iba yung dating sa akin eh. Parang niyayabakan mo ako, Bais eh. Hindi, huwag ka lang tatanga-tanga. <laughs> Para lang magkaalaman tayo, dumagdaging na nalalaman natin. Tama. Tama? So, don't judge a person. Don't judge the book by its cover. Tama? Kasi hindi mo alam eh. Tama, yung buhay ng tao na to. Nasa totoo lang, mas malupit pala siya kaysa sa'yo. Nag-guess po ako. Mga minamahal ko, mga apply, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo dito, sa niba, lalo kung bago ka. At paano mo nalaman? Kailangan mong subukan. Di ba, idol? Sa buhay ng tao talaga, dito po, bawal ang magaling matalino. Promise. Hindi po namin in-encourage yung, kung magaling ka, okay yun. Kung matalino, okay yun. Pero since dito, kung, kung nagsisimula kang bago ka, dapat enticap ka. Dapat willing ka magpaturo. Ganun ka simple yun eh. Kasi ako, napakatas po ng pride ko, promise. Kung hindi dahil lang, kaibigan ko lang si Pres eh. Sa totoo lang, ayoko yung maging tagaw ng sa pinggan noon. Kaya nga, yung, yung, yung pride ko, tinatamaan eh. Sabi ko, parang gago ka. Eh, ayaw mo, bakit ka sumusunod? Ang galing ni Bossing magpa, ano, Ang kalaban ko, hindi depressed. Yung sarili ko, nag-aaway kami ng sarili ko. Ang hirap ng mga time na yun, kaya nga, yung learning o training, hindi mo nga pasok, hindi ko na-absorb. Kasi sa akin palang may problema. Nagets niyo nyo? Kaya ang bagal. Ang bagal kung paano ko ma-adapt to, paano ko ma-absorb to, bagal, paano ko matutunan to, ang bagal. Kasi nga, hindi ko nga siya gusto. Half-hearted ako. Kaya lang, nung na-realize nare ko na, nararamdaman ko na, to, talaga, nakikita ko na yung maraming tao, nagbabago yung buhay, marami ng mga top earners, marami na talaga yung mayaman, na-realize ko na tama talaga yung desisyon ko. Na, guess yung mga... Marami tayong mga members na sa totoo lang po, nahirap Marami tayong mga members na sa totoo lang, patigil na. Marami tayong mga members na sa totoo lang, nagdududa na, natatakot na. Lalo lang na na, duwa din pandemic. At siyempre, merong nagtayo. Di ba? Pumunta dun. Dumadaan pa nga dito sa harapan natin eh. At ang malapit dyan, bye Tama. So, anong punto? Sabi ko sa kanila. <laughs> Muntik lang paalsin eh. Hindi, gano'n naman talaga. Hindi, ano lang yun, normal lang man yun eh. Ang tawag lang, ang ibig sabihin yun, respetuhan lang naman, di ba? Kaya nga sabi nga ni Pres, pare, hindi naman natin sila may pigilan. Hindi natin sila control, Pero tayo, makukontrol natin yung galawa natin dito. Tama? So, so anong punto? Hindi naman importante yung alis. Ang importante may iwan. Alis nga eh. Importante ano naging importante yun? Dapat yung maiwan. Yung mag stay Tama, yung lalaban, yung tatayo. So, yung mga punto, yung last kwento ko. Skills naman. Hindi ako na lang may setting, ha, mga applying. Yung sa skills naman po, narinig yun na yung chainsaw, ma chainsaw masaker. Yung chainsaw. <laughs> yung lagari na umiikot, sir. Nakakita ka na nun, sir. Parang galit ka na, sir. <laughs> sa <Sabi> minister, <laughs> Tama. Yung chainsaw. Meron tatlong magkakaibigan. Tama. At syempre, yung tatlong magkakaibigan, may competition, nagpapagalingan. Tama. So, para malaman nila kung sino malapit sa kanilang tatlo, tinawag nila si Vice. Yung magkakaibigan na yan, isa dyan si Romel. Pangalawa dyan si Crispin. Yeah. Pangatlo dyan si Chad. Anyway, yung medyo busy si Chad eh. <laughs> si Spain, Romel, nagpapagalingan. So, lumapit sila sa akin eh, para ma-identify ko siya mas malapit sa kanilang tatlo. Sabi ko, sige, eh, para ma-identify ko siya mas malapit talaga. Ito yung chainsaw masak. Sa... Chainsaw! <laughs> Tama. Sa chainsaw na pabilisan kayo kung ilang puno yung mapuputol nyo. Eh, Siyempre, may yabang tatlo eh. <laughs> si Romel, si Rochad, si Crispin. Umunang umentra si Crispin. Siyempre, top ni eh. <laughs> At ang malapit dyan, magbabulaw daw siya. <laughs> so, si Crispin, sabi ko sa kanilang tatlo, since mauna ka Crispin, sa inyo naman sa inyong tatlo, sa, sa loob lang isang araw, kung sino ang pinakamaraming mapuputol siyang mananalo. At siyempre, may regalo ako. Yeah. So, bumanat na si Crispin, B mabilis, gilas. At sa isang araw na pagputol uh, ah, pag niya, ginagamit yung, ano, yung chainsaw, parang ah. <laughs> masakir. Nakaputol siya ng sampung puno. Oh, grabe siya, ha? Tapos, tinignan ko naman yung, yung ginagawang trabaho ni Idol Romel. Yeah. Si Romel naman, nakita ko, grabe pawis. Tama? At tinanong ko, Romel, idol, upline, ilan yung naputol mong puno? Sabi niya, para ba yung kwento? Nakalimutan ko. <laughs> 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 Tama. Sabi niya, Vice, ako, maghapon na to. Nakaka, lima pa lang ako. Bakit si Crispin, sampo, ikaw lima na? Ang ginagawa pala ni Romel, tinanong ko, bakit babagal ka? Kasi ang ginagawa ni Romel, nagpapahinga siya. Siyempre nga, pag napapagod ka, magpapahinga siya. Si Kispin pala, kaya pala, sampu. Walang pahinga eh. Umahataw siya eh. Kaya nga tapon eh. <laughs> <Dug> ka. <laughs> Tama. Pumasok naman si Chad na busy busy sa kakatext ata may client. <laughs> Tinanong ko si Chad. Sabi, "Vice, grabe. Biro mo, walong oras na ako. Yung bigay mong chainsaw, walang masaker. <laughs> ayaw makaputol. Kahit anong ginawa ko, ayaw eh. Tama. Bakit pero bakit sila nakaputol? Pare-pares naman kayo ng chainsaw. Walang masaker. <laughs> Bakit siya? Tinanong ko pa paano ba, paano ba ginag ginagamit yung yung chainsaw. Walang masaker. <laughs> sabi din mo, sabi mo, Bayes, tututo ko lang. Ganyan tututo ko na ayaw talaga makaputol eh. <laughs> Tapos, sabi niya, so, nang tinutok mo, ano anong napasin mo sa makina mo? Wala nga eh, hindi maandar, guys. Grabe na nga. Biro mo, walong oras na ginagano ko. Ayaw talaga, guys. sira yung makina, binigay mo. Tira. Tapos, tinignan ko, siyempre. Yun pala, hindi niya pala na-push yung button. Pupindutin pala. <laughs> Parang awa nyo na, tumawa kayo. <laughs> Sandali. <laughs> Alam ko, pagod ka na eh. Gutom ka na. Tama, hindi ka patatawa? Tama. So, anong moral lesson? Huwag tatanga-tanga. <laughs> Kaya maraming mga members natin hindi pa tumatama, tatanga eh. Tama. Meron lang sistema. Susunod ka lang sa sistema. At pag tinamaan mo, sumunod ka sa sistema, siguro tatamaan mo na to. I-operate mo na to. Tama. So, simple lang naman ibig sabihin ng moral lesson. Wala lang. Pinapatawa ko lang kayo. <laughs> Meron ba tatlong oras na ata ako nagtutok dito? Anong oras na idol? 9.60. Huh? Ama, makakunin mo eh, pwede pa. <laughs> so, oh, uh, aga pa. Alas 7 ata ako nagsimula dito, di ba? So, anong moral lesson mga upline? Sa totoo lang po, um, mahal namin kayo ni Press. Eh, ano tanong, mahal nyo ba kami ni Press? Yes! Okay. Now, kaya ganito yung pinaka-last message ko sa hindi pa ako <laughs> Ito, last part na ng ano ko. Tama. Kasi, kung commitment lang namin ni Press, ang hindi na pag-uusapan dyan mga upline. Kaya lang, nalulungkot kami ni Press sa mga commitment ng mga members natin. Tama. Kasi yung iba talaga, maraming, siguro marami rin problema. Maraming reklamo at naiintindihan naman namin ni Press. Kaya lang, nandito kami para i-guide at tulungan po kayo. Hindi po para pagkaperahan kayo. Kasi mas naniniwala, ah, ako, kahit kami dalawa ni Press, ang sarap kasi ng feeling. Yung, yung membro mo, yung downline mo, yung biglang grabe yung pasalamat niya, grabe yung pagbabago ng buhay niya, na kahit siya yung naging successful, tinamaan niya, yung, yung kinita niya, pinaghirapan niya naman yon parang kami pa rin na mas masaya. Nag-guess po ako. Kaya pag nalulukot kami pagka one week, second week, araw-araw nandito, tapos after third week, nawawala siya, e parang nakakalungkot siya. Kasi sa totoo lang po, maraming tao dyan sa labas, hindi nga maka-afford eh, ng pang-entry. Pero siya, bakit tumitigil kaya siya? Siguro nagkakaproblema siya, nalilito siya, naguguluhan siya, which is normal. Kaya ano yung punto? Kasi na-experience ko rin naman po yung nangihina ko, naguguluhan na, natakot ako, nagdududa ako eh. So kaya sinasabi ko sa inyo ito para, para pag nakakaramdam na kayo ng naguguluhan kayo, nagdududa kayo, natakot kayo, papahinto na kayo, kailangan meron kang gagawin. Huwag mo siyang papatagalin. Unahan mo na siya. At ang pinaka simple, punta ka lang ng opis. Simple lang. Punta ka lang ng opis pag walang tao dito, sa totoo lang po ha, pag walang tao dito, anong dapat gawin? Akit ka sa taas sa amin. Maraming mga trainer doon, nandun kami, nandun ako. Kasi pag nakikita ko may naki nag-iisa dyan, nakikita ko, naatak talaga ako eh. Tapos may kausap siya. Ang sarap tignan ng members na ganun, yung mahataw. Ang sarap, ang sarap tulungan ng point ko. Point dyan, hindi kami papayag. Hindi yun yung promise. Kung nahihirapan ka, nahihirapan kami, pero tinamaan na namin to Ang sarap ng feeling yung, yung tiba ba na mapa, ito yung 50,000. Pag hindi mo naubos na isang minuto, hindi ka na makakaulit. <laughs> <laughs> Ang sarap ng feeling. Na-experience nyo na ba yun, magbigay ka sa magulang mo? Yung tiba ba na, pag nabigay mo yun sa magulang mo, yun, ganong amount, lahat na kasalanan mo, nabayaran mo. Nag-gets nyo, mga plan. Kasi ako, umiyak yung mama ko, yung binigyan ko noon eh. Na, hindi ko na Kasi dati pag umiyak yun, galit sa akin. Pero nang binigyan ko, pero umiyak pa rin siya, pero hindi siya galit sa akin, tuwan-tuwa sa akin. Ang sarap ng piling, mga plan. So, anong punto, ganun din kami ni Press. Gusto po kasi namin, yung mga members namin, yung, yung, yung tamaan nila to. Nalulungkot lang kami kasi kumisan parang hirap na hirap din yung mga members natin. Tama? Kaya nga kung ma-notice nyo, grabe yung effort namin ni Bossing, grabe yung pati management natin. Palakpakat mo natin yung mga trainer ko natin. <laughs> Kasi okay, kung hindi dahil sa mga trainer natin, siyempre, eh, hindi naman kakayanan namin, namin, ni Press. Tama. At si Press, hindi rin naman kakayanan, kakayanan ni Press. Yung, yung, yung cooperation ng bawat isa. Kaya nga team, teamwork tayo dito, mga upline. So anong punto para hindi ko napahabain to? kung may naramdaman mga kakikita mga members natin na medyo naiibang landas, tulungan natin. Tama. Pwede nyo dalhin sa office, naga natin. Tama. Hindi mo na kailangan persahin eh. Tama. Malay mo, kayo, yung iba kasi kayo hindi mahataw, kasi may, baka may problema. Tama. O walang panggalaw, yung ganun. Tama. Yan yung normal na problema ng mga members natin eh. Tama. Kaya ang isip kami ng isip ni Prest, ang incentive dito, hit mo to, eto yung sayo. Tama? Ganun po siya, mga upline. Basta ipakita nyo lang po sa amin ng commitment nyo. Hindi namin kayo pababayaan, mga upline. Ha, mga upline? Ito ba yung team building, lastly, yung team building natin? Lahat po ba na ng team building natin? Yung iba hindi pa. So, pagka nag-schedule ng team building by next month, lalarga na naman yan. Kasi marami tayong na mga new members na kailangan nating may DOT muna, Pagkatapos ng DOT, saka isa lang sa team building. Huwag niyong isa sa lang ng team building na hindi na i-DOT. Baka mag yan. Nag-get po ako? Dapat ma-DOT muna. Okay? Hindi ko na masyadong pahabaan kasi kung tatanungin niyo po ako kung kung sir, kung paano at kailan mo tatamaan to, hindi kita makasagot. Kasi depende yan sa magiging decision mo at sa paghataw mo. Tama. Kasi marami kami experience, marami kami idea. Kaya lang, ikaw kasi ang hataw, hindi naman kami. Tutulong lang kami. <coughs> Nag-get you po, mga upline. So again, maraming maraming salamat sa opportunity na nakapag-talk na naman ako. <coughs> galing kami kanina. Galing kami kanina parang antipolo. May meeting kami doon, tapos meeting din sa taas. To story short sure, talaga, iba talaga pag ganon. Medyo pagod din ako kanina, pero okay lang. Actually, uh, yung marami akong gusto ibitaw dito na hindi ko talaga, iba talaga pag, ano eh, general eh, pag marami, unlike kung per line lang to, madudurog talaga sa, gusto ko talaga, kaya lang, sabi ni Prince, kalma ka lang, power ka. Tama, kasi iba, baka masaktan, masaktan. Tama, kasi ako pagka, hindi importante sa akin masasaktan talaga eh. Doon mo nga dapat ma-realize kung kasi kung sensitive ka, hindi para sa ito para promise. Mahirapan ka. Dapat open-minded ka. Dapat hindi dapat pusong mamun. Nagets niyo kasi ya, pag pagyaman ni, eh. konting kirot, konting ang problema, di ba? Dapat matibay ka. Nagets niyo po ako. Ha, sa mga no ko, pasensya na po, wala akong plano na intensyon na manakit. Gusto ko lang po ma-realize po natin, ha, mga upline. Okay, again, maraming maraming salamat for coming. Salamat sa Team Ambassador. Grabe siya. Abangan nyo yung team ambassador na yan. Within three months time. Abangan nyo yan. Promise. Salamat din po sa Team Triumph. Salamat po sa Team Conqueror. Team Emperor. Team Diamond. Ang Carol. Tama. Team uh, Genesis XP. Team Alpha. Siyempre, Team AXN. At of course, hindi ka rin kalimutan, Team Synergy. Okay. Uh, with that, maraming salamat. <laughs>